The Game Silog Show is brought to you by you. Kayo. Kayong nakikinig, kayong nanonood. If you wanna support The Game Silog Show, head over to patreon.com slash The Game Show. The Game Show. Ang guest ko ngayon, sasabihin <laughs> ko kasi, Yvette Suzanne. <laughs> Suzanne kasi ang ah, baka. Hindi mo naman sinabi. Hindi mo sinabi na Suzanne. Ah, Suzanne ba yan? Ah, sige. Oo. Okay. Ang guest ko ngayon, si Yvette, Suzanne, Solivilla, at si Norvin. <laughs> <laughs> Guys, welcome to the show. Kamusta? Out na ako. Okay lang ba? Bakit? <laughs> <laughs> Bakit? <laughs> Sinong Yvette, Suzanne? Vives nga eh. Okay. Vives. Ang hiyap kasi eh. Vives. Okay. Kamusta? Kamusta? Okay. Anong, anong balita? <laughs> Naghihintayin sino ba? Sino ba ang nasasagot? Bala kayo! Oh. Wala nang intro-intro diba? eh. Wala na, wala nang intro-intro. Si Norvin muna yan, eh. kasi oh, si lagi Norbyn. naman tayo nag-uusap just eh. Oh, Norvin, kamusta? Wagong gupit ka. Kamuha mo si Nathan Drake. Ay, oo nga. Sige, siguro yun ang umpisahan ko. Ayun, nagpagupit. Hmm. Hindi yun sa ano eh, dahil sa ano to, break up or what. Kasi ano to eh, parang promise ko dun sa... Sa tropa ko, parang nag-best man ako sa kanya, yung nanay niya. Hmm. Namatay dahil sa cancer. Mm. So, parang nung buhay pa siya, siyempre, nag-promise ako. Sabi ko, tita, mag-donate ako yung gano'n. Tapos hanggang, di ko na yata na abutan yun. Tapos, sabi ko, sige, i-donate ko na lang sa cancer center. So, ayan, mm. sa Makati Med, guys. Yun at least 9 inches. Tapos, kaya ganito na, Nathan Drake daw. Pero, mm. sige, ayun. First, Bogie... ano pala, first podcast ko na ano, na, na ganito yung, ganito yung itsura ko. Pogi pa. Pagbabalik. Pogi. Medyo may ano, nag-contract medyo yung pet ko. Slight. <laughs> sige, sige, sige. At, at least ano, <laughs> nag-moist din ba? Nag-moist. <laughs> Nag-pre-cum, de joke lang. <laughs> Yan. <laughs> pag nagpapagupit ka, ba sabay din yung gupit sa ano? Or ano lang? Buhok lang, pag ganun. May ano schedule. Iba may schedule. Tayo, at, atas lang. Okay, oh, sige, mm -hmm. sige. Minsan kasi iniisip ko dapat. Hindi ba sariling dapat... sikap yun? Hindi, I mean, after mo magpagupit sa barbershop. Hindi, sa barbero uwi mo, ko din. Mm. Totoo ba? Play bear. Play bear. Bakit ganun, no? Pag sa babae parang okay lang, walang awkwardness. Mm -mm. I, I think, Dito, oh. Uh -oh. Pero oo, pero pag sa lalaki so, pag, pag pag lalaki sa lalaki mag ka or parang Brazilian wax kung ganun man or trim, kahit mo trim lang. Parang hindi siya ano, no? wala pa siyang market for that. Dito meron. Ah, lalaki? Mm. -hmm. Talaga ba? Oo, ma malaki ang market ng mga lalaki nagpapagano'n dito. Parang kasi iniisip ko ang awkwardness doon. Let's say, syempre, nakapikit ka nun, di ba? Habang, uh, uh, kunwari trim mo ako. Meron, ano mo yung involuntary erection? Di ba? Mm. Tapos lalaki yung Normal gumag... Normal naman sa kanila. I mean, syempre, buta, ito, itong <laughs> tinigas sa ano, sa lalaka pa mong lalaki, di ba? Parang, oh, shit, parang malito ah. Parang <laughs> Kasi... Hindi! Uh, <laughs> Na, <laughs> just correct me if ah. i'm wrong, hindi ko okay. alam kung saan mapunta tong usapan na to pero ah. as far as i know wax yung pinapagawa nila. Mm. So mas malala yun. Eh di ba parang masakit yun, hindi naman ano. I, I diba? don't think. Uh, parang sa, uh, wala wala akong alam na nakakapag-wax. Wala akong alam na nakakap Ah, meron Dito marami. Dito marami. I'm telling you, dito marami kasi mabuhok mga tao dito. Oh sa bagay. So, Tsaka ano tapos din Tapos 'yung mga Arabo. Ay naku Tsaka naisip ko meron ding ano, meron ding visual um, added effect kapag nagpa-wax ka kasi syempre 'di ba parang pag mabuhok ka parang nagumukhang ano maliit, ganoon. tapos pag pag yeah. syempre pag wala na amplify yung, ano, yung ano, size niya o mukhang mm -hmm. ano. 'Di ba? Nawala yung jungle ganoon. Oo, totoo. Parang yun lang iniisip ko doon. Pero hindi ako fan noon, um, trim trim lang. Maganda pa rin yung ano yung parang may challenge. I mean may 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 ano may level design yung ano mo parang kukunin mo yung master sword sa Zelda diba kadalasan nasa nasa forest pag gugutin mo yung master sword that's the time I mean kumbaga parang dos sa gopet. ganun no mm, dos o tatanong mo ano kung anong alam mo ba yan ano event yung sa resort may mga ano kasi yun eh sukat, kunwari kung do, may settings, stress, oo. Si oh, may settings, oo. Mm. Think clip. Mm -mm. Siguro magpapawak sa lang ako pag si Dayon yung magwawak sa akin. Mm. Matik yon, okay. yun, tigas yun. Ba't <laughs> ba <laughs> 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 ako nasa episode na to? Ano ba to? Good times with Bo? Pero, pero, kasi parang... ang, ang, challenge kasi dun is yung yun nga yung parang res respect, no? Respect sa mga babae. Kasi ni- imagine ko kung gano'ng kasakit yun eh, yung wax. Right? Yes. Sakit yes. nun. Tapos, kailangan mo pa talagang bumuka ka. Labor, mm. literal. Mm. Sa ka. Mm. Pak. Anyway, anyway, um, this is a video game podcast, guys. Uh, kung first time na dito sa, <laughs> sa show. Reminder. <laughs> Remind ko lang kayo. Ang magiging topic namin is how to rekindle your love. <laughs> for video games. So, mm. pero bago kami mag-deep dive sa, sa topic na yan. Gusto mo na mag-shout out sa ating 15, ay hindi pala, 25, ba't pinabawasan ko? 25 na Patreon sa patreon.com slash thegamesalugshow. Meron tayong anim na executive producers, sila Sans, sila Lance, si Mike Rubio ng Xcore Gamer, si I Mako, si Mark de Venagracia, at si Yvette Suzanne sa Livilla ng The Ara, Ara Huib Channel. Maraming maraming salamat sa inyo guys. So, yun, um, natanong ko, kamusta si, si Narvin? Ikaw, Yvette, anong, anong, anong ganap sa buhay mo kanina? Maliban dun sa Lake hmm. Kanina talaga yung <laughs> tanong. Puisit na to. Galing sa ng labor? gym. Ayan. Galing ah, ng gym. Nice. Dentist appointment. Tapos sa hmm. nag-edit. Kasi hindi ko patapos si edit yung episode hmm. ng Arara. <laughs> so, yun lang. Yun lang naman. Nice. Wala akong masyado pinagkakabalahan aside sa One Piece um, nasa Jaya Art pa lang ako. Mm. Okay. Medyo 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 natagalan ako eh kasi 'di ba nag nag Singapore tapos mm. medyo nag pababa, nagkasakit, mm. nagkasakit pa ako tapos tag, alam mo na nag recover ganyan. So yun, Ito. wala masyadong ganap. Yun And lang. ang and yung last na game na nalaro mo is Final Fantasy 16, tama ba? Parang yun lang yung huling yes. na ano mo eh. Nakakuwenta mo. Huling update. Uh -oh. no? And that's fitting dito sa sa topic natin kasi ang gusto kong i-discuss is yung how to rekindle your love for video games and kung anong game kung sakali yung naging catalyst para buhayin yon or let's say kung anong anong event lang sa buhay mo para ka dun sa hobby na yon kasi ako for the longest time na, na gamer ako kahit nung bata ako parang ang last na naalala ko na I can say na burn out or parang nakaramdam ako na parang hindi ako nag-enjoy sa nilalaro ko ha kahit parang parang ginagaslight ko nga yung sarili ko yun na excited ako dito ha, pero bakit kung naglalaro na ako, bakit hindi nag-resonate sa akin, bakit hindi nag-click yung game na nilalaro ko. Tapos, then, tumigil ako. Eventually, nagkaroon ako ng parang realization na kailangan kong bumalik doon sa genre na mahal ko, which is RPG, JRPG. Pero, after naman nun, nagkaroon naman ako ng burnout sa JRPG naman. Mas parang mm. another gaslight na naman sa sarili ko na, oh, ko mahal mo yung, yung, genre na yan. Bakit, bakit hindi ka na nag enjoy Bakit ang dami mo ng kuda? Bakit ang dami mo ng KTSSM? Di ba? Yan yung gustong gusto mo dati nung bata ka eh. And then, nagkaroon din ulit ako ng another game plan para mabalik yun or para ma, ma- fix kung ano man yung problema sa akin. Kung problema man yun na matatawag. So, yun. Mamaya pagkwentohan natin ng mas malalim, no? Pero, umisahan ko kay Norvin pare. All throughout ng gaming career mo, sa so tingin mo, ilang beses ka na na let's say, na-burnout or na-umay sa paglalaro ng video games? Parang ano eh, may nabanggit ko sa'yo sa chat. Yung um, distinct talaga tatlo. Yung isa is, ano ba to, nung high school siguro. Tapos yung second, ano to eh. Yung, yung sa high school, parang ano to eh. Uh, generation siya ng computer, yung PC games, like okay. online games, yung, yung mga Ragna. Tapos? Ano to yung rose online kung may nakakaalam noon tapos yung next is nung nagka uh, work ako um ano tay eh, first work yung parang ano kay OTY tapos um ano ka pa <laughs> exploited ka pa mm. um yun sobrang na burnout ako noon tapos yung recent is yung ano yung sa ano ba to? Life. Life na yun. Life happened. Ganun. Tapos, parang ikikwento ko mamaya kung paano na rekindle yung ano, yung love ko for video games. Nice. Ikaw, ikaw naman, Yvette, meron ka ba ganun? Yung parang let's say, parang seasonal or parang iba't ibang klaseng era ng buhay mo na nagkaroon ka ng burnout or umay sa paglalaro ng video games? Kato'l kay Norbin, sabi niya meron yung yung sa online games, tapos recently hmm. yung sa live. Ikaw, meron ka bang ganun or eto lang talaga yung last yung sa pagpunta mo ng Dubai? feeling ko hindi ko kasi siya matatawag na burnout. More like nag-iba-iba yung priority or yung faces ko in life. Like for example, nung bata ako, syempre, gamer malala, ganyan, elementary. Pero naalala ko towards the end of elementary grade school. Medyo na na ako ng passion kasi kailangan ko mag-focus sa studies. Mm. Kasi vying for honors ganyan or graduation grade 6 ganyan. Tapos high school bumalik siya. Tapos pagdating ko naman ng high school, medyo nag-iba din yung ano ko yung taw dito, hobbies kasi mm. nadagdagan ng cosplay. So hindi ko masasabi na nawala totally yung gaming, nagkaroon lang siguro ko ng mga ibang hobby at the time then. Tapos mm -hmm. nadagdagan pa ng K-pop, umaattend ng mga merch, ay ng mga ano, mga fan meet, mga concert, ganyan. So parang syempre, y yung pera ko na tinatabi ko, ipunin ko pang mga ganong bagay. Tapos pagdating ng college, ganun ulit, cosplay naman. Although naglalaro-laro ako, pero sa akin ang ira ng PlayStation na medyo blind ako is play PlayStation 3. Mm, same kasi yun din yung time na nauso yung online games. Doon ako nag magdota mag-Dota. Mm. -hmm. na ako. Tapos, yan, online games nga. So, parang faces siya. Tapos, nung papunta na ako ng Dubai, yun yung longest na talagang as in wala. Mm -hmm. Talagang walang sundot na one game Dota, ganyan. Although, nakakagaroon pa rin ako minsan, pero months talaga yung binibilang eh. Hindi siya yung parang once a week na dati kaya ko sa bahay once a week ganyan pero yun, mm, wala talaga yung, um, yung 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 nabanggit mo kasi parang ano to eh um, personal lang to, kasi napag-uusapan natin let's say kung sa TT or sa sa PM right meron akong naalala na sinasabi mo na correct me if i'm wrong hindi na to verbatim hmm, man, na parang yeah. bakit parang hindi na nagki-click sa akin yung mga nilalako hindi ko na natatapos right Yung recent hmm. lang to eh, eventually ang last mo na lang na, na, na natapos is yung Final Fantasy 16. I think, nilakaw mo nga rin yung crisis Core pero hindi mo naman natapos. Parang bili ka lang. <laughs> Di ba? Bili ka lang. Nilililiko ng Bili lang. ng game. Mm -mm. Hindi mo naman talaga natatapos. So, anong, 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 ano naman dun? Anong kwento naman dun? Siguro, okay, mm, hindi ko pa rin talaga masabi kung burnout, correct me if I'm wrong, baka mamaya hindi ko lang alam kung paano, paano ba yung definition ng burnout. Pero, hmm. um, paano ba? Parang hindi nakiklik sa akin yung story. Okay. Not the gameplay eh. Kasi bumili rin ako ng God of War. Mm -hmm. Hindi ko nilaro. Parang nilaro ko lang first 3 hours. 2 hours nga lang ata. Tapos bumili ako ng... Yun nga, yung Crisis Core. Meron akong Persona 5 Royal dito. May Diablo mm -hmm. 4 pa ako. Hindi ko pa na-open. Mm -hmm. Yung mga ganun parang tap Pero nung 16 kasi iba yung hook eh. Okay. Gets. Ganun. parang Parang nabuhay lahat ng hindi dapat mabuhay. Ganun. So, Totoo. So, Mer- meron akong naalala, hindi ko nabanggit kanina kasi parang ang, ang nakawento ko lang is yung parang naalala ko, is yung uh, lately na lang ko tapos yung sa JRPG. Pero naalala ko ito dahil dun sa kinuwento ni Norvin na yung na ka na sa, sa PC games. Um, meron din ako ganung face eh. Na-addict ako sa, sa, sa PC, na-addict ako sa Kabal, na-addict ako sa Run, na-addict ako sa Flife mga ganyan. And yun nga, naging blind spot ko din yung PS3. Pero ito kasi yung, yung era ng buhay ko na, alam ko, hindi siya parang fitting sa, sa brand ko. Pero nagseryoso din ako sa pag-aaral uh, ng, ano, ng college and ng fourth year high school. And, siyempre, ito na rin yung time na raging hormones, di ba? Parang mas, mas ano ka na, pumorma, manligaw, kung nandiligaw man ako noon, parang ganyan. And don sa era na yon, siguro mauna na ako na sa tingin ko na nagbalik ng love ko sa video games is talagang retro game. Parang nung time kasi na yon, pag nung na na ako sa ano, na-addict na ako sa MMORPG. Tapos Kapag meron kang mga clanmates or guildmates, tapos siyempre may mga patay na oras siya magkukwentuhan. Kaya minsan nga naglalagin na lang ako para makipagkwentuhan, hindi naman para maglaro eh. Para mag-catch up mm. lang dun sa mga guildmates ko eh. And kadalasan siyempre nagiging topic dun, yung mga, kung siyempre gamer ka, mapag-uusapan kung anong nilalaro mo dati, ganyan. Tapos ang pagkukwentuhan na, uy dati naglalaro ko ng ano sa PS1, naglalaro ko ng Final Fantasy, naglalaro ko ng JRPG yung, yung mga ganong klaseng kwentuhan, kahit super, let's say, hindi siya um, big factor in a sense na enough drive for you to play again. Pero na-curious ulit ako eh, na, na balikan yung moment na yun. Kasi pag nagkukwentuhan kami, hindi, hindi na hindi ko na naalala yung mismo mga detalye. And naala ang pinaka-naalala ko dati pag napag usapan namin yung Final Fantasy, inulit ko ulit yung Final Fantasy 8, inulit ko yung Final Fantasy 9, nag-emulator ako sa PC, kumaga pagpatay na oras sa kasi gano'n, kung, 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 naglaro kayo ng MMORPG siguro merong ganun na version sa laro na nila, sa game na yon. Yung magbe-vend ka, meaning yung character mo nakatayo lang tapos nagbebenta ng item na naloot nyo mm. sa sa dungeon, sa, sa quest, etc. Pag naka vend ako ng ganun, syempre wala naman ako malalaro naka ano lang ako naka Windows naka Windows mode yung ano ko yung yung MMORPG ko yung Kabal tapos sa kabila naman naka Windows mode ako naglalaro ako ng ano ng, ng Final Fantasy y yung, yung yung that time I think yun yung nagpabalik sa akin and then ang problema lang kasi wala akong trabaho noon eh tambay ako noon eh and yun hmm. yung time ng PS3 na walang pirated Siyempre, coming from PS1, PS2, PSP, di ba Puro mga pirata yan hindi, hindi naman ako magmamalinis na bumibili ako ng original dahil wala naman na akong perang pambili nun. ang ang, gina, ang ginagamit ko lang is talagang yun nga magpa-download tapos yung sa sa sa, sa tawag dito sa PS3 oh ISO mga ganyan hmm. etc wala wala talaga tapos to the point na dahil super broke ko at wala akong pang pambili ng original na na bala sa PS3 kinonsider ko talaga mag Xbox kasi i think Xbox ay may pirated, tama ba? Tama? May jailbreak, oo. May jailbreak. Diba? and Pero hindi, e. Eh, ba yung kapit ng PlayStation. <laughs> Actually, meron din kami yung Xbox nung may time na may PS3 kami. Mm. Tapos may mga injected siya na ano, na yung naka-jailbreak nga uh -huh. na game. So, ang daming library, ang daming rin naming laro. Pero siguro konti lang yung titles na nalaro ko. Pinaka-memorable sa akin is Fable. Mm. Yung... Parang yun yung first encounter ko ng game na pwede kang maging devil or angel depending sa choices. Nice. Hindi ko sure kung familiar kayo dun sa game na, na yun. Na, nakikinig, nakikinig yung game na yun. Actually, parang Yan may may ano nga eh, parang bubuhay nila yung, yung franchise na yun. <coughs> mm -hmm. may, may comment dito si, ano, si Mac Devilance na Patreon sa The Game Silog Show. Sabi niya, busy na kasi, di tulad dati talaga nung bata-bata pa. Kalakasan maglaro kahit 12 hours. Dati paborito ko rin JRPG kasi so, ngayon nababawasan na. Ngayon mas gusto ko na halos yung makatotohan ng characters. Ewan ko ba, I've grown too old for tales of knights and kings. K kayo kayo ba kasi ang ako personally, meron akong ganung feeling na nararamdaman ko yung literal na putang ano ba hindi na nagki sa akin yung JRPG. Kayo ang nabigay niyo na example kanina is totally um, video games eh, right? Or parang am um, laro talaga eh. Meron din ba sa inyong genre na parang dati gusto nyo tapos hindi na nagkiklik sa inyo? Ikaw, ikaw Norvin, meron ka bang ganun? Meron ka bang specific na, na, na genre na inyong in go-to mo tapos biglang wala ba't hindi na ako nag enjoy dito? Actually, ano online. Yung mga ganun, yung ano ba to? Mga pay to win na kasi nauso yung ganun tapos yung next is yung MOBA like ano Dota, um, League of Legends, um, uh, ano to? Ano pa ako? addict pa ako nung dati sa Arena of Valor. Kasi mm -hmm. ano yun, i-share ko na lang din, ano, lumaking ano din ako JRPG boy. Mm -hmm. Tapos siguro i-share ko na lang din yung binanggit ko kanina nung sa high school. Doon talaga nag-rekindle yung love ko for video games kasi nung elementary ako, bu bullied ako na what nerd yung ganyan. Tapos kung wala, wala pa yung ano eh, term na vibe dati kasi yun eh nag-nagda-drawing diba, ng anime yung ganyan tapos ang kwentuhan talaga namin nung isa kong Ewan kaibigan ko din no'n na uh, kami lang yung nakakaalam ng gatekeepers ibet yung ganun. Kahit ngayon Ina. tayo lang yung may alam ng gatekeepers. Ina. Tapos ano pa ako no'n, um naglalaro ako ng ano, uh, Final Fantasy 8, uh, Le Legend of Ligaya, Threads of Fate. Kasi yung mga ganung uh, RPG tapos nung nabully ako dahil do'n sa ano, parang alam alamain yung siguro hindi burnout ba yung matatawag do'n, parang forced ka into something na parang nawala ka ng na interest dun sa gaming. Tapos nung nag-high school ako, parang ano na siya eh. Kumbaga accepted na siya. Tapos hmm. yung best friend ko ngayon, yung si ano, uh, nandiyan din sa Dubai, si Jen. Siya yung nag-introduce sa akin ng ano, ng... rag na ganun kasi inaano niya ako sinasama ako sa computer shop yung ganun tapos doon na rekindle na kumbaga parang cool kumbaga inasen sa akin hindi naman siya cool for other people pero there are these people na I wala silang pake dun sa sasabihin ng iba. Mm -hmm. Tapos kami lang, sige, tuwing lunch break, magra magrarag na kami. Tapos, ayon uh, yung isa pa is, ano to? Yan, nagtuloy-tuloy nga, nagganon sa nung high school na hanggang sa nadala ko ng college yung <laughs> rag na kahit ako na lang mag-isa. Ganun, mm -hmm. so rekindle. Pero kung ano, kung again, nawala ng, kumbaga ngayon, nire-recollect ko siya ngayon, nawala na rin ano eh, wala na rin siguro ano to, hindi na ako enamored dun sa ganong setup na papalakas ka online yung ganyan. Hmm. Tapos kailangan ano yun, may mga gacha-gacha pa yan. Yung parang hindi na ako ano yun, ano dun na hindi na ako nafo-FOMO na eto malakas so may, mi GTB card tong ogag na to tapos merong ano to may mga MVP card MVP set yung gano'n. Hmm. So ngayon gusto ko na lang yung ano eh, chill na lang yung sige great story or ga gameplay kasi I guess ano yun eh may boundary din yun. Sige okay, ano recently na hook ako sa FF16 as in sinabi ko pa nga diba game of the year pero may other side kasi yung Elden Ring eh. Hindi naman ako nako sa story noon eh pero mm. ang ganda ng gameplay. So, inyo mm. yun sa akin. Tatanungin kita event na no? pero mag-comment lang ako dun sa sinabi ni Norvin habang nagkukwento ka pare. Meron akong realization about sa MMORPG. Hindi ko sinasabi na na, na lahat gano'n na kasi isang reason, I think, kung bakit hindi niya nag-resonate sa akin yung MMORPG, unang-una kasi dahil dun sa time sink. Lifestyle game to eh. Wala na akong time <coughs> para maglaan. Wala na akong oras na mailalaan sa ganitong klaseng game. Pangalawa is yung yung sabi mo nga, yung gacha. Na merong um, may, element ng pag may pera ka, malaske, right? Before kasi... Ano pa eh merong merong pang bragging rights and I, I'm not sure kung ngayon meron pa rin na kasi hindi na ako ganoon ka well versed sa mga MMORPGs ngayon. Before kasi merong merong ano eh merong um uh, sa yung Boy PHP, yun yung tawag namin doon, Boy P PHP, meaning yung bibili lang ng mga items. Tapos kami naman yung kami yung nagahan, kami yung talagang amponan lang namin is yung oras namin saka yung ano, okay, grind talaga. Tsaka yung ko. Uh, <laughs> tapos looking <laughs> tapos looking back yung sabi mong palakasan i think isa rin yun kasi before super super laki ng hatak noon eh yung yung competitiveness mo para ma trigger kasi palakasan kayo pvp yabangan ng mga tropa na lakas ng character ko ganyan ganyan hindi na nag-resonate sa akin yun eh and ngayon na ah, ngayon na matanda na ako siguro kasi before, connected din dun sa sinasabi mo na siguro dahil pagiging nerd or pagiging weeb, doon ko na po-project yun eh. Na malupit ako eh. Malupit yung character mm -hmm. ko. Oh, sige, hindi ako malupit, sige, sige, hindi ako malupit sa IRL ah. Okay, sige. Hindi, ako sikat. Pero dito, putak ayekaru. <laughs> <Baka>? sa kabal? <laughs> Matik yan. <laughs> I, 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 think may, ano eh, I think merong ganong, Vibe eh, na parang hindi mm. mom, di man natin siguro i-admit. Merong, merong hatak yun eh na, na, na nag-roll pay ka talaga doon sa game na yun eh na hindi ikaw. Mm. And yung mga let's say kakulangan mo or let's say hindi ka katulad ng mga kaklase mo na sikat dahil matalino, sikat dahil pogi, sikat dahil nagbabanda, sikat ako dito. Mm. Sikat yung Ayekaro, sikat yung Enpalpi, ng ganyan bago ko ibalik sa iyo Ivet no. Meron ka bang ganung vibe Norvin dati dun sa nilalako mo ng MMORPG? Tangi nasa sa rag na pa lang eh. Halimbawa, yung yung set doon yung sa gamit. Naka plus 7 yung lahat. Parang mas maaangasan ka na ng mga naka plus 8 na gamit eh. Hmm. Tapos ano pa yun eh dati ano eh, may choice ka kung ipapakita mo yung equipment mo or hindi ano meron doon na ano mayayabang na ano, ba naka plus 9 mga plus 10 gano'n as in ano eh, parang sikat kakapagano eh kapag iko yung character na puta yung ayabang talaga nung ano nung headgear ba yan tapos mm. ano pa to yung yun nga, yung set tapos may ano pa yan <coughs> eh may announcement pa yan na lagi nakakapatay ng ganitong MVP as in kumbaga yun eh siguro form of SKP same siya pero ano eh kung noon time talaga na yon ikaw 'yung makikilala sa ganitong ano, ganitong server, ganitong ano, equipment ba 'yon. Parang part na rin ng identity mo 'yun eh na hindi ka masipag mag-aral noon, pero puta dito sa sa mundo ko. <laughs> dito sa mundo ko puta, ako 'yung ano talaga dito, Magaling. ako 'yung ako 'yung bida dito, uh, sir. Totoo. <laughs> May, may ganun Pero ngayon, wala na, wala na akong ganun. Wala na akong amor sa ganun. Eh. Puta ko, wala akong kung ikaw yung pinakamalas na. No? Nakachitring ka nga sa F F16 eh. Ganun eh. Oh. No? wala, na, wala na, Pero merong, merong, merong konting, paano ko sabihin to, na hindi masyadong nag-resonate sa akin, pero siguro nag ko in a sense na, di ba may meta ngayon, kung mara kadalasan sa, sa mga pro players na, itong ito, mga pro players, so, let's be honest, hindi naman sila booklet, bu ano parang standard pogi. I mean, Default mm -hmm. pogi, di ba? Pero so, ang, ang, gaganda ng girlfriend, right? Kunwari sa, mm -hmm. sa Mobile Legends, sa mga Dota, pro players, di ba? Hindi sila textbook pogi eh. Pero, pero, da pero, dahil siguro sa galing nila dun sa game na nilalaro na same din dun sa na ko kanina na meron silang expertise, nagiging mm -hmm. appealing sila dito sa mga babae na to. Hindi ko alam kung for content, pero naman siguro talagang totoo. <laughs> Actually, sorry to say this ha, uh, pero sabi ko dun sa tropa ko kasi nagkataka ako, sabi ko, idol na idol ko si Rico PH, si Rico Kiyapon, tapos idol, si in Mercado. Ayun, mm. yung mga yung mga mga sikat na names. Tapos pag nakikita ko yung mga cho sabi ko, ito na 'yon. Mm. Sabi ng tropa ko, "Yes, yan na 'yon. May pag-asa kami." Parang mm. gano'n, may pag-asa kami mga nerds. Mm. Sabi ko, bakit? Sabi niya, "O, oh, kasi parang hindi ko hindi ko alam kung ano yung explanation kasi parang for me, mm. kung ganun kakaganda, parang may right ba, diba, na siyempre kailangan maganda pogi rin yung partner mo or what mm. pero parang yung mga dinidate nila yung mga players ganyan uh -huh. yung mga pro players pero parang sorry ah, sabi mo nga hindi sila textbook pogi hindi ako napupugian mm. pero so, parang ano ba yan F di lang F pogi yung naging jowa parang feeling, ko, feeling ko Yvette yung ganong meta ngayon sa gaming scene or sa pro yun yung version natin sa mga politician na may magandang asawa mm Diba? Kasi successful sila, eh, right? May pera sila, okay. parang ano, um, may power ganyan, influential, mm -hmm. etc. I think nagta-translate 'yun sa ganun sa sa pro scene. Kapag sikat ka, pag magaling ka, kapag may following ka, nagiging attractive siya sa mata nyo, especially sa sa babae. Mm -hmm. Diba? 'Di ba? Kasi sana hindi sexist to, pero kung sexist to, call me out. Mas malamang mas malamang kasi sa babae yung yung ano eh, kung parang marami kayong factors na pwedeng i-consider kung at attractive yung isang babae asang lalaki. Hindi lang sa mukha eh, di ba? Sa, uh -huh. sa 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 ugali, sa personality, kung nakakatawa, kung mayaman, right? Let's be honest. Kung kung successful, etc. Sa lalaki kasi minsan lamang talaga yung ganda lang eh. Kad kadalasan na majority ah, hmm. parang parang Yun lang yung kailangan nila eh. <laughs> hindi naman kasi parang majority I hindi ko nilala, <laughs> <laughs> hindi ko dina-general. 90%, 90%. Ano ba? Hindi, parang eto ah, feeling ko ang tamang explanation doon is kasi kami mga babae, naghahanap kami ng future partner na mag-sustain sa buhay. Parang provider, ganyan. Di ba? Parang attractive yun eh. Pero sa lalaki kasi ang hanap nila is trophy wife mga bragging rights na, oh, ito mo, ang ganda ng asawa ko. Parang mga ganon. Ewan ko kung, correct me if I'm wrong, baka ako yung sexist dito. Baka Pero ganoon, that's how I look, that's <laughs> how <laughs> I look at yun. Gagi. Hindi, hmm. as <laughs> hmm. okay, okay, talaga parang ito. survival eh. <laughs> survival instinct sa babae yun eh, na parang, syempre, kailangan, alam mo yun, successful. <laughs> ang pinupunto ko lang is, visual kaming tao, tapos kayo, <laughs> bakit mo naman ginanon? <laughs> Ne, pero totoo. Let's be real. pero totoo, diba? totoo to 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 naman din talaga. Kasi kung, di ba nga, kung, ito reference na sa good time, sorry kung hindi kayo nakikinig. Di <laughs> ba diba, parang <laughs> 90%? Parang, 90% talaga <laughs> ah, pag lalaki, parang super dalang ng pogi ka, successful ka, tapos hindi ganun kagandahan yung, ano hindi, hindi textbook, uh, ano, pretty yung, ano, yung partner mo, right? Talagang model, artista. Ah. Hmm. Mm. Tapos, mga ganun bagay eh. Anyway, um ikaw ba Ivet kasi kami nag MMORPG kami. Hindi ko hindi ako familiar sa ano mo sa sa resume mo pagdating sa MMORPG. Alam ko lang nagdodota ka. May ganong may ganong experience ka rin ba? May MMORPG ako na experience, run online. Mm. Pero for me, MOBA talaga yung equivalent ng online gaming kasi for me, the reason kung bakit ako nag MOBA that time is to play with friends. Okay. Hindi ako after ng competitive na kailangan sobrang galing, ganyan. Kaya din siguro ngayon, kung sa inyo MMORPG yung wala na kayong drive. Ako, eh, MOBA. Mm. Parang wala na akong... Kahit yung sundot na sinasabi ko dati na kaya mong maka-one game, one week. Parang ngayon wala na talaga siyang appeal sa akin kasi ang toxic ng community. Tapos... Kailangan sobrang galing mo. Eh, ilang oras 'yung i grind ko para gumaling? Yung iba mm. nga parang thousand hours na 'yung in the game pero bonak pa rin. No? 'Di mm. ba? Diba? Bonak pa din. Parang gaano ba katagal bago ako gumaling sa game na 'to? Mm. 'Di ba? Parang I don't get um pleasure from it anymore. Tapos in terms of achievement naman, feeling ko kaya nag-resonate sa akin ng malala 'yung um trophy sa PlayStation mm. 3 noon. Kasi kung kayo, nagkocollect kayo ng mga magagandang games uh, or magagandang item for bragging rights. Ako yung trophy yung kinocollect ko. I try my best. Kasi parang for me, sige, hindi man ako sikat sa online community or what. Pero alam ko na pagka nakapagkwentuhan ako sa isang gamer at alam niya na may platinum ako ng gantong game. Hmm. Alam mo yun? Parang yun siguro yung bragging rights ko Respect, in my own. No? kasi uh -huh. Oo, kasi nung time na yung, two, hundred 200 lightning jumps sa hmm. Final Fantasy 10, yung mga ganyan. Yung mga tawag dito, yun yung mga bragging rights na alam mong, ah, oh, shit, sinaga niya yun. Hmm. Yung mga ganon. Pero, tawag dito, um, yun, yun yung, yun yung equivalent niya, I think, for me. Nung Guts. bragging yung, rights. Yung, yung, sa competitive, yung sa multi, multiplayer na nabanggit mo na meron din akong ganung face siguro last year ba no last last year na na-addict din ako sa Valorant ginamit ko lang din talaga siya na pang catch up dun sa mga tropa ko sa mga so high school friends, friends so... 'di diba? kasi yun yung nilalaro nila eh pero hindi talaga ako hindi talaga yun yung makeup ng pagkatao eh kasi napaka-hassle. let's be honest, napaka-hassle ng multiplayer versus sa single player. Single player putang ina, gusto ko maglaro. Okay. On mo lang. On ko lang. Maglalaro na ako. Pag multiplayer, mm -hmm. mag pa kayo. Uy, kulang tayo sa player. Sige, antayin natin si ganito. Uy, na-DC -na -na si isa, ganyan-ganyan. Yan, ang daming... Nag-download pa ng game. Ang download, mag-update. Eh, ang ang daming, ang daming factors to consider para makapaglaro kayo ng maayos. Mm -hmm. And, hindi ako nag-enjoy dun eh sabi ko nga parang feeling ko sa, sa community ng TGS yun yung pinakakulang kasi hindi ako ma-multiplayer na which is parang yun yung isang um, pwede rin i-consider para ma-build yung relationship or para lumago yung community kasi meron kayo multiplayer games talaga nakakapag-usap kayo catch up kayo pero hindi ko hindi ko kayang pi pilitin yung sarili ko na maglaro ng, ng multiplayer para doon eh Hindi, hmm. hindi, hindi talaga. Mag-inuma na lang tayo, Discord, inuman na lang. Ay, yun na lang yung multiplayer natin. <laughs> <laughs> Pero, uh, um, yun, siguro magta-transition ako sa isang comment ni Edgy Weeb. Sabi niya dito, Feeling ko I didn't choose gaming, gaming chose me. Never ko naramdaman na nawalan kami ng connection ng video games eh. One thing na nag-help sa akin, siguro na di ma-burn and magsawa sa games, eh I always play different genre of games or even old games that has tank controls. Kasi I know myself, <coughs> I don't want to be caged sa modern AAA third-person view cinematic video games. I want to explore old, new, and different video games para din magkaroon ng more knowledge sa pinakapaborito kong art form on earth. Gets ko to and sana all na talagang never ka nakakamdam ng ng, ganon, ng ng, ng, burnout no. Kasi kaya ng sabi ko kanina, yung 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 sa naramdaman ko to nung ano eh paano ko ba sasabihin to? I think ang, nila, nilalako ko that time is, um, ano to yung sa Star Wars? yung <clears throat> parang get good na Star Wars. Ang alamutan, Fallen Order? Tama ba? Fallen, Jedi Fallen Order ba yan? Mm -hmm. Basta may, mayroong game nun, and then uh, parang halos kasunuran yun ng Death Stranding. Na, hindi ko, habang nilalako ko yung, ano, yung Jedi Fallen Order, sabi ko, ba't hindi nagkiklik hindi sa akin? Ba't hindi ko na-enjoy? Or parang nauumay ako? <clears throat> tapos binenta ko din siya. Tapos nag-try din ako ng Assassin's Creed Valhalla. Sabi ko, pati hindi rin nagkiklik sa akin itong umay naman ito <laughs> Ba't ka tapatawa? Kailangan ko banggitin eh. <laughs> Tapos binenta ko din kagad. I mean, siguro wala pang isang linggo. Puto nang ko pa lang ng brand new. Binenta ko kagad ng palugi. Tapos sabi ko, <clears throat> nagkaroon ako ng realization na bakit hindi nagkiklik sa akin yung video games na ngayon. Siguro kailangan kong bumalik doon sa genre na mahal ko which is JRPG. Ang nilaro ko that time na talagang nag-enjoy ako and parang sabi ko, ito yung hinahanap ko na feeling. Nino Kuni. Hmm. familiar ba kayo doon? JRP JRPG. JRPG, siya, um, Studio Ghibli. Yung Nino Kuni na una, hindi yung, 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 hindi yung two. Tapos pinlatinum ko siya, super, na, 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 na din ako dun sa platinum na pero proud ako na na, na platinum ko yon. And yun, after yun, tuloy-tuloy na. nag stranding na ako, nag naglaro na ako. Tuloy-tuloy na, hindi ko na naramdaman yung, yung ganung umay. So, ang realization doon is, meron tayong headspace, I think, na kahit anong gawin mong pilit, hindi talaga mag-work sa'yo yung game na to. Hindi problema ng game siguro yon O siguro merong slight na, na factor na kailangan i-consider kung ba't hindi sa sa'yo. Pero more on, wala ka sa tamang headspace para laruin yung genre na yon. I think nagtatranslate rin yun sa, sa mga anime or sa mga pelikula eh. Kunwari parang, ang tagal bago nag-click sa akin ng Attack on Titan eh. Pero hindi yun problema ng Attack on Titan. I think ang problema dun yung sa akin kasi ang inaanap ko, rom-com. Inaanap ko slice of life. Kaya hindi nagki click sa akin. Oh, ba't mo pinapanood yun? <laughs> <laughs> pero, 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 mm -hmm. pero, ganun. I think, I, I think ganun yon e, kayo ba? Meron ba kayong, eh, sige, umisahan mo, ibet yung sa your name. Well, sa tingin mo, wala ka na talaga sa tamang headspace sa hindi mo pinapanood. Wala. Yun? Or, gusto mo siyang gawing personality mo na? Go, go, personality. <laughs> parang hindi, wala talaga ako sa headspace. Parang, tingnan mo, sinimula ko, mas ginusto kong simulan yung One Piece. Mm, Kaya sa panoorin no? yung Your Name. Na two hours. Parang, lang. Di ba, wala akong, wala akong, ano ngayon, wala ako sa ganong place. Na parang mm. kasi, at least kahit hindi ko parang papaload yung One Piece, alam ko yung makukuha ko. Mm. Na Nakamapawa, tapos yan, Shonen, Adventure. Although sa Your Name, may hints naman ako, pero hindi ako ready. Hindi, puso, mm. hindi, hindi ready yung puso ko sa mga ganong twist. Charot. So yun. Totoo. Pero, ewan ko. Feeling ko ginagawa mo na lang brand yun eh. Na ano? Gago. Kuy, si Joke lang, joke lang. <laughs> ikaw, ikaw, Norvin, meron ka bang ganun? Meron ka bang vibe na, or hindi uh, ko kasi alam kung anong klaseng gamer ka, no? Parang meron akong snippets or meron akong idea kung on, on yung mga games na nilalaro mo. Pero meron ka okay. bang ganun na game na parang hindi nag-resonate -e sa akin? Ah, siguro wala lang ako sa tamang headspace. Try kong iba. Hindi eh. I mean, ano to? nung pinapakinggan ko yung comment ni Edgy Weeb, napagod ako kasi ano mm. I man, hindi ako ganun yung tipong mag -e explore ka nung mga siguro luma. Siguro ano, luma lang na binalikan ko FF8 yung uh, Legend of Ligay yung ganun. Tapos, pero yung mga ano ba to, Crash Bandicoot, hindi ko na yata kaya ng ano yung mga Pokemon, hindi ko na rin kaya yon mm. Tapos, kung sa headspace, ito yung siguro kwento ko, yung sa siguro burnout din, parang burnout number berto ko dun sa dito sa gaming shit ko kasi yun nga eh, yung first ko na job yon tapos parang oh, ano kami exploited yung ganun. Hanggang alas 12 kami as, alas 12 ng madaling anin ng hating gabi kami nag work Tapos yun yung nag-motivate sa akin na parang shit ano na nawawala na ako dun sa parang game game gamer ko. Parang ano ko eh, hindi na sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako gamer kasi napapalitan na ng ano eh ng work tapos yung tulog yung ano ko yung extra time ko kasi ano ako noon eh nakikilaro ako sa ano PS4 ng eh, ako kung oh, nga PS4 ng pinsan ko tapos sinabi ko kailangan doon sa biyahe ko ano ako mag ano to kailangan gamer pa din ako kasi ayoko naman ng na mobile games yung ganun um, no offense sa mga mobile gamers hmm. kaya nag-ipon ako for Vita yung ganun tapos, nabi, nabi ko, sige, ayun. Uh, Soul Sacrifice Delta yung naging go-to game ko noon. Tapos, ano pa ako noon? Sinabi nung ano. Kasi naskip ko din yun ay PS2 and PS3 era eh. Pero parang hmm. ano noon, a weekly ako umuwi ng Laguna kasi sa Makati ako nag-work noon. Etong si Jen, nirecommend sa akin yung ano, yung... Yung PS3 niya, parang hmm. kasi naiwan dito sa Pinas nun. Pinahiram niya sa akin, sabi, eto laruin mo to. Um, ang catch lang, kailangan mong ano laruin yung Assassin's Creed. Eto, ano no joke to ha. Parang hindi ako mag ride dun sa bandwagon ni ni just na hit ng uh, Assassin's Creed pero hindi yung ano ko yung wala ko, siguro wala ako sa headspace pero nung tinry ko yung ano yung Assassin's Creed 1 puta ah, hindi ah, talaga ako nagano hindi ako natuwa. I mean yung sige ano sige uupo ka yung ganun yung magbe ka sa mga tao yung stealth kill. Siguro yun yung pinaka ano ko eh. Ah, uh, pinakaayo ko sa gaming yung stealth kasi ano ko eh Rambo type of guy ako eh. gusto ko talaga ano eh ayoko na nung ano yung bibiglain na lang. Gusto ko harapan tayo magbugbogan tayo ganun barilan tayo ganun. So hindi talaga nag-resonate sa akin yung ano yung Assassin's Creed o baka talagang sobrang bona ko lang din sa mga ganong game pero hindi talaga nag-click eh yung Assassin's Creed tapos nung sinabi ko baka may pwede kang ano ma-recommend pa sa akin na game na mas okay tapos so, sinabi niya, ano, The Last of Us. Yun. So yun, sobrang nagustuhan ko yun. As in, sabi ko, wal, nawala na ako ng gana sa PS3. Kasi ano ni sinabi ko, ito na yung best game. Kahit anong ipalaro mo sa akin, wala na. Ganon. Hmm. So, tinry ko Assassin's Creed 2, wala pa rin. Ganon. So, ano, ano, ano lang talaga. Hindi ko lang sa headspace, pero... Ah, kailangan ko na recommendation na magandang Assassin's Creed. Kasi yung isa pa pala, yung pinsan ko naman na And nagvivita din. Assassin's Creed Liberation 3 naman, yung si Evelyn yung bida sa Vita. Okay naman siya eh. Kung mm. may re-recommend ako ng Assassin's Creed, yun yung laruin nyo. Kasi sobrang ang ganda ng story, hindi masyado ma, ma stealth yung ganon. So unlike doon sa ano, mainline ba 'yon? Mm. Ay lang yun yung sa akin. Assassin's Creed din. May, may, yung sinabi dito ni ni Edgy Weeb, yung pagdating sa um, nag-explore siya ng games, gets ko yung merit nun. Kasi hmm. parang sa akin, <coughs> lagi kong sinasabi to, parang alam ko disagree si Norvin dito. Parang as a podcaster, feeling ko butas yung resume ko kasi hindi ko nalaro yung mga greats na hmm. sa PS1. Ako Final old. Fantasy. Hindi mm. ko nalaro yun. Seven. Yung ten, nalaro mo ba yung ten? Hindi. Ay, hindi rin. Okay lang. Sige. <laughs> 12, hindi rin. <laughs> okay lang. Okay lang yan. Okay lang yan. <laughs> Pero anyway, yung, yung, yung punto doon is katulad na ito, kasi nag-attempt din ako. Um, yung Kojima mm. right Kojima Games kasi ang nalaro ang pinaka I think pinaka unang laro Kojima game is that that's which is yung pinakabago mm. right mm. so hindi ko, hindi ko nalaro yung MGS hindi ko nalaro yun pero alam ko yung Gravitas nun. alam ko kung gaano siya kaimportante sa video game industry pati yung mm. pagiging utor ni Kojima gets yun hindi ko yun parang tinitake away sa kanya pero yun nga hindi ko ta hindi talaga ako hindi talaga appealing sa akin yung stealth eh. pero nag-attempt ako dahil pinayiran ako ni RD ng PS3 nilaro ko yung Snake Eater na enjoy ko naman 'yung story. Pero 'yung gameplay hmm. hindi eh. Sabi ko mm -hmm. bakit ganito 'yung 'yung 'yung, yung tank control sa to? Etong etong tank control sa binanggit ni ni edgy pupusta ako na magbu work lang 'tong tank controls kung nalaro mo rin 'yung tank controls before. Kung, kung kung, kinalakihan mo yon mm, mm -hmm. siguro merong mga syempre merong mga exception to the rule merong mga outlier na kahit hindi nila nalaro dati yung tank controls na click parang sila nung binalikan nila pero pupusta ako na yung mga new gamers ngayon na hindi sanay na sanay nasanay na dun sa kung ano yung quality of life at kung ano yung standard na meron ngayon sa gaming pagdating sa controls may hirapan sila dun sa sa tank controls sa Resident Evil um, ano pa ba yung mga games na may tank controls? Y yung, yung, <clears throat> yung sa Silent Hill, I think din naman tang control siya. Pero, junkie din yun eh. yun, mm. yun yung, yun yung problema sa pagbalik sa mga <clears throat> old na, na video games. Parang ngayon, um, dila, kasi pinahiram ako ni Sans ng Switch Online, so nakakapaglaro ko ng mga old na Super Nintendo games. Nilalaro ko ngayon yung A Link to the Past. And super vivid sa memory ko na eto yung game na na nagpa sa akin ng exclusivity na parang sa Nintendo, Zelda, sa Nintendo, Mario sa PlayStation wala siya kasi nilalaro ko siya before nung isang bakasyon tapos um nung balik na ako sa bahay namin maglalaro na ako sa PlayStation ko hindi available yung ano yung Zelda sa sa PlayStation so um event, eventually parang ngayon kasi nung nilalaro ko na yung Zelda na A Link to the Past gets ko eh gets ko yung epekto nito na parang ang ganda parang ang ang clever ng mga puzzles, right? Pero hindi na siya parang there's nothing special about it anymore kasi na-experience ko na yung iba eh. Na-experience ko na yung ibang games eh. I think ganun din yung feeling ko kung bakit parang hindi masyadong maganda yung reception sa akin ng Chrono Trigger. Kahit yun yung laging sinasabi nila na best JRPG of all time. Dahil may na akong better eh. May na akong mas ma-okay yung quality of life, maganda yung leveling up system, maganda yung ab abilities, um, customization, etc. Kaya, pero get, again, gets ko yung merit. Balikan to. Kung maga parang added um, knowledge sa'yo and parang yung le, yung um, yung ano tawag doon? Yung um, naging contribution nito sa video games kasi most likely parang yung mga nilalaro natin ngayong games is makikita natin yung DNA doon sa sa luma. So, yun bago ako mag-proceed sa next question ko, bakit ganyan yung ano mo ibet? <laughs> naglag ka. ka ba? Okay, oh, naglag eh. <laughs> naglag ka. Ay, nawala. Post <clears throat> recording ba yan? Hindi naka, sa ano ka naka-record eh, sa OBS naman. Hello, ayan, ganun pa ayan. din. Ah, uh, antayin natin na ng konti. Painitin yeah. natin. Nag ano siya medyo nagja-Japanese. Kago. Kog. Yeah, naririnig nice. naririnig ah, naririnig mo yung ano, yung, yung sinasabi ko kanina. Mm, naririnig ah, ko. okay, okay. Actually, meron na akong follow-up. Ah, sige. So, Nasunut. yun, ano ano an an yung sa tingin mo doon, Yvette? Meron ka bang comment doon sa sinasabi ko kanina? Meron, ngayon naka-nakaisip na ako ng burnout. Na-feeling ko nakarelate ako doon sa sinasabi niyong burnout, open world games. Nagkaroon ako ng era na parang naumay ako sa open world kasi eto yung kasagsagan ng uh, PS4. Tapos sunod-sunod yung mga games na pinagbibili ko. Bumili ako ng Witcher 3, mm. tapos sakto lumabas yung Final Fantasy 15. Tapos bumili pa ako ng Monster Hunter. Parang naumay ako. Mm. sa ganong type of game, parang, oo, maganda yung kwento ng 15, pero kasi may semi-open world vibe siya eh, di ba? Mm. Pero ang habol ko lang kasi noon sa 15 is yung story, tas Witcher, di ba? Sobrang laki din ang mapa, puta. Ahanapin mo lahat ng mga question mark and all. Parang, ang Tapos, <clears throat> basta nagkaroon ako ng ira sa buhay ko na naumay ako sa open world. Tapos, mm. sakto, lumabas yung final, ah, uh, lumabas yung Persona 5 mm. na vanilla. Yon medyo bumalik yung drive ko na parang ah, shit, Ito yung RPG na nakalakihan ko, na gusto ko, tas ang ganda pa. Ang ganda naman talaga ng gameplay ng Persona 5, no mm. doubt naman, 'di ba? Kahit yung vanilla edition. So yon, feeling ko ano, hindi maguwork work sa akin yung ano lang. Parang mas mas naguwork work sa akin yun yung story-based. Kasi mm. Elden Ring pinahirom sa akin ni Norvin, hindi ko natapos. Mm. Like, ini-stream ko siya. Yes, tinry ko rin siyang laruin ng sarili ko. Pero, open world eh. Parang feeling ko walang katapusan pag open world eh. G gets gets you, mo? Oh, gets, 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 gets ko yung sinasabi mo, Yvette. Pero, considering dito sa comment ni Ejiwi, maliban dun sa pagbalik sa old games, parang mm -hmm. it proves doon sa sinasabi niya kung bakit hindi siya na-burnout kasi iba't ibang genre ng mm -hmm. game yung nilalaro niya. Mm -mm. Right? Kasi... I think yun din yun eh kung, kung kung sinabi mo na puro open world yung nilalaro mo malaki Oo. talaga yung chance na ma out doon I I out. don't think I, I I'm not sure kung ka, na hindi naman issue yun, ng open world I think yung issue doon is Oh yung, hindi naman mm. hindi naman I mean I'm just saying na yun lang siguro yung naging pattern ko at mm. that time kaya tinry kong bumalik so ibig kong sabihin is hindi problema nung game yon mm. problema ko yun personally Ba't ko kasi sunod-sunod ba na puro open world pwede naman ako mag RPG na Ito. normal na story based so it's it has nothing against the game itself uh. pero yun lang yung personal burnout na, na experience ko na dapat talaga may variety no dapat Ito. You know, mix pero, and match. may, may, may ano ko doon eh, may, may I, I get sa, meron talagang merit yung sinasabi ni, ni Edgy Weeb na wag kang, sunod-sunod ng, ng, same ng genre, right? Kunwari, open, puro open world ka, puro JRPG ka, kasi most likely talaga mababurnout ka. Pero ngayon na, dito sa, sa current state ko, uh, isa, kasi, isa kasi na parang I think na ako ng burnout is yung sa JRPG na parang sabi ko, ba't hindi na nagkiklik sa akin mga JRPG? Bakit bakit binabash ko na to na mga, mga shit yung mga ganyan tapos yung parang paulit-ulit na na trope na meron sa JRPG tapos ang sa ang sama sa pakiramdam kasi mahal ko to eh mahal ko tong genre na to eh bakit ganto mm -hmm. and eventually nga naglaro ko ng Am Setsuna and na uh, nabalik yung love ko for JRPG i'm not saying na tangin na malupit yung yung Am Setsuna right gameplay nga nun, hindi naman ganoon kagandahan eh pero yung i think yung nagpabalik sa akin or yung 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 nagustuhan ko uh, sa laro na yon is yung vibe yung yung vibe kasi nung I am Setsuna it's all about um sadness um kalungkutan tinagalog ko lang um yung yung yung, yung, yung music kasi music tapos puro snow lang siya 'di ba lupit na, ang lawak ng vocabulary ko na no, tinagalog ko na lang eh para may nasabi pa rin eh <laughs> <laughs> pero ganun and then eventually yun after ng after ng I Am Setsuna naglaro na ako ng an Octopath Traveler tapos uh, after na Octopath Traveler 2 nag Sea of Stars ako after ko mag Sea of Stars feeling ko gusto ko mag Xenoblade Chronicles gets ko na baka ma-burn out ulit ako sa JRPG kasi sinunod-sunod ko pero mm -hmm. ang, ang ang masasabi ko doon is natatakot kasi ako na baka mawala ulit so parang habang nandito ah. ako sa sa hype ng paglalaro nandito yung gusto ko nandito yung drive ko sa sa JRPG ira-ride mag ride ako dun sa ano sa current na yun. And mm. so far hindi pa naman ako number burnout sa, sa Sea of Stars nag-enjoy nag, -inji, nag -inji pa rin naman ako. So ganun lang, ganun ko lang siya nakikita. Ah, uh, meron ka bang thoughts doon Norvin sa nabanggit namin? Ano, yung sa trophy hunting naman i-ano ko since iba trophy hunter tayo kunwari. <laughs> kunwari talaga. Um <laughs> ayan sa ano, siguro dun sa ano, ipapromote ko lang din yung sa ano, yung sa PlayStation Trophy Hunters Philippines. May mga different kinds of trophy hunters eh. Yung halimbawa, etong sina sina Mark. E talaga hindi, hindi, talaga mawala yung pag hunting si Mark San Pedro. Mm. Yung, yung, mga hardcore gamer talaga yung mga ano to, mga 8 difficulty pataas yung nilalaro kaya kaya nilang i-platinum. And yun sa mga siguro para sa ating mga ano, mga typical AAA minamanilang din nila, binibristro mm. nila. Meron kasi yung siguro si Gatti, dun, dun ko na ano eh, dun ko na pinattern yung pag trophy hunting ko. Kasi merong mga games na short lang yung mapaplatino mo siguro in one hour. Pero ang gameplay niya is, ano ba to yung mga platformer, um, yung mga press X, tapos may mga puzzle mm. na parang eh, siguro nga parang golden sun esque yung i alin ba if i freeze mo yung paddle biglang may ice pillar na lalabas tapos itutulak mo yung mga yon or sa so, may mga ganun may mga puzzle types siguro yun yung ano eh siguro magsusuport dun sa claim ni Edgeweb na siguro kung hindi man ako nag umaga, uh, parang backtrack dun sa mga games sa ganun pero yung gameplay nandun sa mga short plot games eh mm. yung, kasi ang ginagawa namin kasi may mga milestone platinum siya 'yung lumalabas dun sa PSN profiles like ano ba to uh, 10th platinum 'yun 'yung lalabas dun sa trophy cabinet mo 20th mm -hmm. hanggang sa 100 tapos kapag ka na sa 250 or 300 plus na 'yung ang milestone is every 50 so kami ang ginagawa namin is 'yung every 50 yet 'yun 'yung mga triple A halimbawa gusto ko yung pang 900 ko, yun yung isusunod ko yung FF16. Mm. Pero yung in between ko yung 8 yung 851st ko hanggang do sa 849. Yun yung mga ano short plot games which is meron pa, pa, doon visual novel yung ganun. As in ang daming genre ko na nadadaanan. So pag punta ko doon sa ano doon sa AAA ko, okay na siya parang hindi ako na burn out in a sense. Yes. Kasi napagdaanan ko tong mga let's say ano 10 minute game. 30-minute game. So, I guess okay yung ano okay yung comment mo Brad. <laughs> okay yung comment. Mo <laughs> <laughs> okay yung may variety. Yes. Uh -oh. uh -oh. yeah Tsaka yung yung dun sa nabanggit mo Norvin, yun sa short plats. Hindi hindi ako naggaganon pero gets ko siya kung sakaling kaling ko siya. Pwede siyang ano eh, pwede siyang pang-build ng momentum gaya ng sabi mo bago ka mag-triple A game, hmm. right? Yun yung dun ka magbi-build ng parang Pallet cleanser oh, ganun. yun yung magiging Pallet hmm, cleanser din. mo eh. Right? Ako ako, ako naman kasi ngayon ang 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 last ko kasi na nanana na platinum is yung Octopath Traveler 2. Hindi naman ako na hindi ako na umay doon. Um nag-enjoy ako doon hirapan ako doon sa last boss doon, yung sa optional boss. Ngayon naman dito sa Sea of Stars, I think ipa-platinum ko rin to. Um, and then after ng Sea of Stars, syempre Spider-Man, yung yung Final Fantasy 16, feeling ko siguro siya yung pang for 40 ko. And gusto ko rin kasi siyang gusto ko rin kasi yung FF16 na Lagi yung New Game Plus pagpatapos mm -hmm. pag ano na yung mag magdedecide mag, mag na tayo kung sino yung game of the year gusto ko ma-refresh yung ano ko yung memory ko pagdating dun sa sa game right and para makalayo rin doon sa um tawag dito recency bias, right? And then yung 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 Tears of the Kingdom tatapusin ko rin 'yon kasi natigil ko yung Tears of the Kingdom dahil sa Final Fantasy 16. Syempre, eh, 'di ba, pag bilang fan tanga tigil lahat tayo sa mga bagay-bagay eh. Kasi <laughs> 'yun nangyari sa akin, promise. Talagang alam mo to, Jess. Saksi ka dito na ilang beses na natin pinag-usapan na sinasabi ko parang ano, gamer pa ba ako? Parang mm. feeling ko hindi na ako gamer kasi I don't find joy in it anymore. Parang mm. sabi ko parang yun nga one hour bibili ako ng bagong laro na sayang lang tapos hindi ko naman nalalaro. Parang sabi ko gamer pa ba talaga ako matuturing na um wala eh hindi mm. na talaga eh pero nung lumabas yung 16 boy nagawa ng paraan. Although may mga sinacrifice ako mm. for 16 kasi may mga bagay akong hindi nagagawa, di ako nakapag-release ng content sa araw-araw, di ako nakapag-record. Mm. Di ako na pag gym pero nakakapaglaro ako. So, mm. yung mga bagay na kailangan ko i-sacrifice for gaming. Ano ano yung Saan? ano yung ano yung, ano yung meron na akong parang sariling sagot doon sa tanong mo kung gamer ka pa ba? Pero gusto kong manggaling muna sa ayoko na alam na eddon't put words into your mouth. A -a ano yung sa tingin mo, gamer ka pa ba? Oo, feeling ko gamer pa rin naman ako. Mm. nakataon lang na na-shift yung priorities ko. Yo, sabi ko nga. Yan, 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 yan. Okay. Kasi like for example, kuya ko Kuya ko, um, sobrang hardcore gamer. Mas hardcore pa yun sa akin. Yun, talaga nagko-collect ng trophy. Feeling ko nga, mas yun nga, mas gamer pa siya sa akin. Pero nung naging tatay siya, iba eh. I nag iba yung trajectory ng buhay niya eh. Kasi, syempre, kailangan focus niya sa anak niya na, tapos yung work niya pa. Mm -hmm. Diba? So, parang iba talaga yung priority. I wouldn't say na hindi na ako gamer, pero nagkaroon na ako ng ganong question in my mind uh -huh. at some point na parang parang ano ba, paano, imposter syndrome. Maatan pa ako nung may, may, gaming podcast pa ako that time, puro kalaro, mm. diba? Tas parang, di ba? Tapos parang hindi ako naglalaro, bakit? So mm. yun. Tumatak ba sa iyo yung biro ko sa iyo yun? Biro ko yun kasi binabalik mo. <laughs> may, may, may podcast sa video yun, tapos ka naglalaro. Ay, hindi lang ikaw, <laughs> Ay, hindi, na, hindi pati na, hindi si Inang. <laughs> si Inang po to, parang kada episode, bina, binibiro niya sa akin yun. Sabi ko, Inang, ano ba? Charot. pero kasi nung time na yun. Ay, sorry, yun. sorry. Sorry cut you off. Um, ang, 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 kasi ang isasagot ko doon sa tanong mo, yes, gamer ka pa, and Final Fantasy 16 yung naging sagot doon. Kung meron lang talagang game na mag-resonate mag sa'yo. Dun, Willing kang i-ganon lahat. Oo. <laughs> ang, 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 sa, ang sa akin, kasi alam ko hindi, yung, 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 sa akin, Norvin, tsaka Yvette, and sa lahat ng nakikinig, alam ko hindi ito advisable, and I think hindi ito mag-work sa lahat ng klaseng gamers ako kasi tinitingnan ko talaga siya na commitment nitong itong, itong, hmm. itong gaming na parang kahit kunwari ang dami kong overtime, ang dami kong recording, meron akong mga ine-edit, etc. I make it to a point na pag nandito ako sa bahay, may access, may access ako dun sa PlayStation ko, mag on ako. Mahawakan ko malang yung controller. Yung ma-feel ma ma mo lang. Kahit sabihin mo na wala no, ka sa tamang man. headspace or di ka makakalayo, one hour ka lang or, or 30, 30 minutes. Kahit sa, dito sa switch ko, nag, naglalaro ako. Kung parang ayoko lang kasing um, totally ma-disconnect don sa taong mahal ko. Feeling ko kasi ganun din sa relationship eh. Na minsan ipo-force mo rin talaga yung sarili mo para makipag-communicate eh. Kasi may da darating at darating yung, yung pagkakataon na mauumay kayo sa isa't isa eh. <laughs> Matawa kayo. <laughs> Totoo naman 'yon. <laughs> Ba, Norvin, ba't ka tumatawa? <laughs> si Norvin na una. Si Norvin na una. Natawa lang ako kay Norvin. <laughs> Tama eh, naman yun. Um, yung ano kasi, yung sa burnout, i-coconnect ko yun sa, ano, sa love for video games. Kasi di ba ang love naman, sige sabi na nating feel, parang sa feeling siya. Yung kapag masaya ka dito sa game, ang sarap maglaro eh. Pero paano kung yung burnout na ramdaman mo, na, nawala na yung yung ano nga sa <laughs> lagi mong ginagamit yung gusto mo dito sa ano dito sa video games. So I guess yun nga tama commitment. Pati eh, siguro hindi lang basta gaming in a sense na ano eh parang gaming in a sense pag ano bibigyan mo ng time pero magse-set ka talaga ng ano mo eh ng sarili mo. Eh, kasi ano eh parang ito nung na-realize ko dito nung sa burnout ko sa life in general. Ito yung hinahanap ko lagi eh. Kapag halimbawa yung asset period of time, ano talaga, nawala ako dun sa gaming. As in, hindi ako na, ano eh, inaalikabok na nga daw yung PS5 ko, yung ganun yung mga comments. Tapos, Death collector. Uh oo -oh, ganun na siya. Pero, nung ano eh, dumating talaga ako sa point na, ano lang, gusto ko lang maglaro, sige, mag-Fortnite ako. Mm. Para ano, para ano ko lang, kahit isang game lang, dalawang game, sige. Parang nakarelate ako dun sa ano, eh, Commitment talaga siya kasi ayaw mong mawala yung ano yung something na mahal mo eh. ganon mm. Hindi lang sa basta sa person siya but ano talaga eh parang may mawala sa, sa sarili mo mm. na tipong kapag eto hindi mo ginawa, hindi na ako to eh. Ganon. Parang but, but, yung pagiging ay, sige, sige go. Hindi, ay, ay, ayaw, go, go. Ayaw, ayaw ka lang madisregard yung ibang tao na ano, yung sinasabi nila na talagang uh. hindi nagkiklik. Kasi talagang meron na, meron din naman other side na, hindi, sige, magpahinga ka lang. Balikan mo na lang pag okay ka na. Di ba pa, meron din naman kasing school of thought na, na ganun. And in, in mm -hmm. okay yun. Kung, kung yun yung mag-work sa inyo, oh, good yun. You do you. Ang, ang sa akin lang, yung sinishare ko na parang commitment, ganun kasi talaga siya nakikita eh na sabi nga ni kaibigang Ben and Ben, di ba, pipiliin ka araw-araw. Yun ba yung sabi niya Basta mm -hmm. siyang ganun pipili pipiliin pa rin kahit hindi kita gustong gawin ngayon gagawin pa rin in, in love talaga to ikaw pa rin yung pipiliin <laughs> ko araw-araw Gano'n gano ko lang siya nakikita sorry kung baka feeling ko talaga hindi siya nag-resonate sa lahat ng tao eh. yung, yung ganung classic hindi. style di ba nagkaroon na rin tayo ng ganitong discussion just eh di ba hmm. na parang sabi ko hindi siya nag-resonate sa akin kasi hindi ko talaga siya alam kung saan ko pa isisingit sa maghapon hmm. di ba na parang ayun nga, priorities talaga eh. Parang ano yung nasa top 5 ko na commitment. Sabi mo hmm. nga commitment, di ba? So, hindi siya yung nasa top 1 ko ngayon. Although, from time to time, syempre gusto ko parang naglalaro. Gaya nun, 16. Hindi hmm. ko nga lang tinapos yung mga side quest, pero natapos ko yung game. <laughs> hindi, hindi, ka gamer. Hindi tumatapos ng side quest. Gago! Ito tong gamer, hindi tumatapos <laughs> ng side quest. <laughs> Buisit ka. Hindi, pero, pero yun. Pero yung yung ang, ang gandahan kasi nung sinabi mo event. I mean kasi yung, yung parang yung Final Fantasy mo for you, yun yung sa akin sa I am Setsuna sa JRPG. Hmm. Um parang tawag dito. Again hindi hindi kasi kagandahan talaga yung I am Setsuna, hindi parang Set the World on Fire. Hindi, hindi nga yung parang nagkaroon ng ano, yan, parang magandang coverage na uh, must play ganyan ganyan. Pero may something talaga dun sa game na yun. Yung vibe niya, yung, yung music, yung world, yung itsura niya, yung mga characters na putang ina. Ito yung, ito yung, ito yung, ito yung naramdaman ko nung naglalaro ko ng ano eh ng Lunar eh. Ito yung naramdaman ko nung naglalaro ako ng ano eh, ng Legend of Legaya, ng Grandia, mm. ng, ng Tales, etc. Merong ganun eh. Merong talagang magiging catalyst, I think. Siguro yun yung perfect word doon. Catalyst para magpabalik sa'yo doon sa sa drive na 'yon or sa pagmamahal na 'yon. Pero um siguro basahin ko dito yung comment ni TJ Balyare, sabi niya, I'm not sure kung magka pero before There was a phase na I wasn't playing video games. I guess you could call it focusing on other hobbies, right? Um, instead, from first year to third year, subject ako ng bullying, oh, parang same kay, kay Norvin. Bullying dahil sa pagiging geek ko. Fourth year, natuto ako maggitara and got obsessed with music and nag-isip magbanda. Sa isip ko pampaangas at para less ako mabully. And so I did pero di siya long term. One year and so long. Hindi ko nakita ang sarili ko na itong term, ah, na long term masaya sa pagbabanda. Since may mga angas na <laughs> mayayabang, totoo naman din. <laughs> Hindi ko vibe yun. Gusto, gusto angas lang, yoko ng toxic na yabangan. So, nung nag-second year college ako, dala ng mga same-minded classmates na mahilig sa video games at pinakilala ako sa um, tawag dito sa emulators na rekindle ulit yung love ko for video games. So, I think yun yung parang naging, ano niya, like, sabi niya, just like old times. So, medyo related dun sa nakwento ni, ni Norvin, no? Gusto ko mag-focus, kung meron kayong comment dito, um, goods lang, pero mag ba ako ng mabilis dito yung pagdating dun sa focusing on other hobbies. I think, isang malaking tulong din sa akin nung time na hindi pa siya burn out pero nararamdaman ko na yung parang alam mo yung pagtatae ka na yung parang nag hello na siya pero hindi ka pa natatae tapos parang feeling mo pag punta mo sa CR parang false alarm lang yung pinaka-hate ko na pakiramdam eh same, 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 feeling siya kapag naligo ka na nakapagsabon ka na nakapagshampoo ka na nag, nagpapatay nagpapatayo ka na ng tuwalya tapos bilang ka matatae pag ganun ako naliligo ulit ako eh kahit naligo na ako Inuulit ko talaga Sorry. siya. 'Di ba? ang ang, ang, parang pangit sa pakiramdam kapag kapag yung huling yung, yung, huling act mo sa paliligo is tae. Ay pinaka worst 'yon. Mm -hmm. Same feeling siya kapag kumain ka ng minuto huling subo mo atay. Gan ganun siya. So <laughs> <laughs> Sarap pang atay eh o hindi ah. Oh. Hindi ko oh. masarap oh. sa atay. Eh, case atay hater. Dito ka lang. Ang, ang, gusto kong, ang gusto kong ipunto is yung, yung, yung other hobbies, right? Kasi malaki rin yung tulong niya. Feeling ko nakamdaman ko to last year. Na, parang, parang nawawalan ako ha. Parang feeling ko pa-burnout na ako ha. Parang, parang lagnat na siya, pero hindi pa lagnat. Yung ganong feeling. So, ang ginawa mm -hmm. ko, nag-ano ako, nag-analog hobby ako. I think ito yung time na nag-drawing ulit ako eh. Nag-attempt -nag ako mag-drawing. Nag-drawing ako, ganyan, ganyan. Parang ano, yung ano, dig digital detox ba yung tawag nila? Dumpas may tawag sila dun eh. Yung nag-drawing ako. Then after ko mag-drawing, siguro isang araw, dalawang araw, tatlong araw, ang sarap ulit maglaro. Ang sarap ulit tumawak ng controller. Ang sarap ulit balikan yung game na hindi ko pa natatapos. Meron pa kayong ganun? Meron pa kayong other hobbies maliban sa sa video games? Kasi I think, isang reason din yon ng time management natin, gaya ng sabi natin yung commitment or yung priority. Baka ito, sa ngayon, ito yung priority mo pa kaya nababawasan yung oras or yung parang love tank mo para sa video games kasi naka-focus ka sa isang ibang hobby mo. Pero sa kabilang banda, itong hobby na to, possible rin na sila yung maging way para bumalik yung bumalik yung, yung, love mo. Kasi parang, di ba, ano yan yung absence make the heart grow fonder ba <laughs> <laughs> relationship in Windows kayo today, ha? Yung totoo. Anyway, anong thoughts nyo doon sa sinabi ko and baka kay TJ meron doon? Sige, ikaw muna, Zuzane. Buisit na to. Uh, meron, yes. Okay. Hindi ko siya ma-apply ngayon pero nagkaroon ako ng ganitong time nung naglalaro, uh, nung nagko-cosplay ako mm. bandang um, college, college na ba to? ako nun eh, oh, mm. college. Kasi nung time na yon naglalaro ako madala sa PSP. Okay. Pero at the same time, nagko-cosplay ako ng mas madalas. So, hindi ako nakakapag-PS3. So, ang nangyayari is, ang dami kong backlog sa PS3. Pero yun, nabuhay din yung ano ko, yung... Paano ba? Yun nga, yung gusto na maglaro ulit, ganyan. Tapos, Tekken, ganun pa yung mga hmm. cosplay ko, Persona. So, yeah. nga. Nakaka Tsaka kasi iba rin yung level ng cosplay na ginagawa ko dati na talagang effort ka maghanap ng yung crafting talaga ganyan hmm. and it takes hours hindi naman siya simpleng oh magkakosplay, cosplay ganyan tapos make makeup pa magpe-prepare pa so yon may mga ganun akong bagay na naka-affect pero somehow related pa din siya eh. kasi yung mga kino-cosplay ko video game characters eh mm. Diba? 'di ba so mm -hmm. parang somehow connected siya gets gets pero ngayon sa, sa current um, state mo may iba ka bang hobby maliban sa let's say video games siguro panonood ng ano no panonood ng anime, anime. Yun, talaga no yun yung hina hardcore ko ngayon kahit nasa sa nasa mo, biyahe pa uwi ganun alam mo reverse tayo alam mo kung bakit kasi yun yung doon ako nawawalan ng time meron na akong time mm -hmm. sa video games parang never ako nawawalan ng time sa video games pero hirap na hirap akong humanap ng drive para manood ng bagong series naman anime. sa anime mm -hmm hindi talaga kahit sabi mo kahit ang daming recommendation sinubukan ko yung Vinland Saga kasi sabi nila maganda and I, I, i think maganda rin naman talaga um intriguing yung si Torfin etc. pero ang dali niyang bitawan eh ang dali niyang bitawan for me lalo na pag uh, video game time Diba? Parang ganoon mm -hmm. eh. Stop na eh. I think yun yung reverse natin. Kung ikaw, super dami mong time sa panonood ng anime. Ako naman, su super dami kong time sa video games. nawawala naman yung ano. nawawala naman time sa panonood. Hindi, tsaka kasi hindi naman kami work from home. ni commute pala, no. na ah. ako. So, sa Sorry. commute ako nanonood. Okay lang ba? Uh, no, pero Kaya marami akong time tas habang kumakain, ganyan. Mm -hmm. Nood ng anime. So, mara doon ko siya binubuhos, I guess. Kasi nga, wala akong time to really sit down and play. Hmm. So kung nood ganyan okay lang. Updated pa nga ako sa mga latest anime. 'Di ba? Kaysa sa video games. So Pero sa your name ni. Pero ganun uh, On brand. On brand naman. Yes. <laughs> <laughs> okay. Ikaw Norman, anong anong, anong thoughts mo doon? Meron ka bang parang feedback doon sa sinabi ni TJ and sa akin din sa mga nabanggit ko? Namin pala ni Suzanne. Wala eh. Wala eh. <laughs> Bigyan na wala. <laughs> um, <laughs> The, in, time siguro, parang i-clarify ko lang din yung kanina. Siguro hindi naman times uh, I mean, araw-araw gaming but, kasi ang hirap na bilang matanda, madami kang miscellaneous na activities. Mm. Ganon, like, siguro work, tapos yung, ikaw na din yung nag-attend like, sa sarili mo, tapos may... Umaga, oh so yeah. my other other relationships ka pa or yun nga, may mga pets ka pa eh yung kailangan din nila talaga ng oras eh mm. Tapos I guess compared talaga dun sa nung bata ka ang sarap mag-ano mag JRPG kasi yun lang talaga eh ano ba school minsan nga hindi mo inaalala yun eh dinadala mo pa yung Game Boy mo sa school eh Pero ngayon yung siguro other hobbies few well sige kasi nagko collect ng ano ng mga figures yung ganyan mm. tapos nag nagda-drawing din kasi minsan ano ba to nung siguro response dun sa panonood ko ng anime, 'di ba? Ni recommend mo sa akin yung ano, yung sina si Best Girl Teresa, 'di ba? Oh, na, Claymore. Oo, Ah, uh, Claymore. Yung 'di ba na Eden Rowing ko na hindi ko na makita kung saan ko na ilagay yung drawing na 'yon. <laughs> uh -huh. Pero ano it it boosts yung ano talaga yung love mo for something. Kasi ako yung sa Elden Ring, ano talaga eh, nung sa Toycon noon, hiningi ko pa yung poster ni ano eh, ni ano to? Rani? Ano ba yan? Oh, ni Rani. R Renala tuloy sa sabihin ko. Ni, hmm. ni Rani. As in, eto mga offline things na to, as in, sig sige, siguro ano talaga, fuel, but, again, nagsistem pa rin to eh, kung, dun sa time mo on gaming. Pero eto, fino-fuel lang yun sa ano, yung, to do, siguro to play other games, kasi kapag tapos mo na yung game, I think, lalo na bilang, ano pa to, trophy hunter, minsan hmm. nakaka, nakakaano na rin eh, pag na-platinum na mo na, hindi mo na <laughs> i-replay -re unless may other stock which is yung Elden Ring. Parang sa PS4, itatry ko ulit siya na i-platinum. Ganun. Same. So, yun, parang ito, nagsisilbing ano eh. Ito yung nagsisilbing reminder siguro kapag alam mo, nag-pre-order ka ng something. Alam mo, si Hollow Knight yun. Di ba yun yung recent po na ano, na, na, na alam ko na pin-reorder mo? Mm. Siguro, ipa-platinum mo yung Hollow Knight, no? Parang ganun eh. Mare-remind kapag nandoon na yung Nendo. Totoo. Oh. Ganun. Yung, yung ang problema kasi sa akin, pare, uh, I think siguro problema rin to ng ibang mga toy collectors is yung ano eh, parang hindi ko kasi masabi yung sarili ko na collector. Uh, parang nahihiya ako masabi na to toy collector ako. Hindi ako nagsasubscribe dun sa basta pag bumili ka o may certain laruan ka, toy collector ka na. Kasi hindi ganon yung, by definition, hindi yung collector eh, diba? Parang for me lang ah, for me lang. Um, Hobbies. Uh, Hobbies, ang enjoyer, ganyan. Pero, eto, I'll be honest, alam ko, super fan tayo ng Persona, right? Nawawala na akong drive tapusin yung ano, yung, hindi ko pa rin tapos yung ano, yung, yung Royal. And nakakalungkot siya bilang fan ng, ng IP na to, specifically itong game na to. Kaya, nag-pre-order ako ng ano, ng Nendo, and nakaka-relate ako sa'yo doon sa, iyo sa Nor Norvins sa sinasabi na parang extended siya na parang possible na magbalik ng ng amor mo doon sa sa game kasi I think siguro merong asing ano merong reissue guys kung familiar kayo sa sa toy uh, merong reissue ng Nendo ng ano ng Phantom Thieves right nakuha ko na yung ano nakuha ko na yung Joker hindi ko pa siya ina-unbox parang gusto ko siyang i-unbox sabay-sabay and feeling ko kapag nakita ko ulit yon tapos yung yung feeling ng ano ano bang ano bang word doon? Hindi siya tactile eh, pero yung yung feeling ng touch nahawakan mo siya. Feeling ko baka baka mag mag reinvigor ng ng ng, ng love ko sa persona tapos baka matapos ko na siya eventually. Parang, ko, oh, oh, kailangan ba siya last week yata? Ba't nababatrap ka, Emet? Hindi, <laughs> ko, try ko kaya yan. Hindi, <laughs> kasi, kasi diba, bumibili rin ako ng mga toys. Ito si Norvin kasi, uh, ano ko nito na, bumili ka ng ano, yung original, yung peke. Um, oh, oh, sinabi ko, itapon mo lahat yan, sunugin mo na. <laughs> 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 yung peke ko lang dito, yung Spy Family, grobe ko naman. Pero, yun, like, Baka, baka baka yan yung dapat kong itry next mm. kasi ni ko pa na bumibili ako ng mga toys yes pero ay sabi sabi mo nga just you wouldn't consider yourself I don't consider myself mm. din na toy collector na appreciate ko siya yes mm. diba na naka-display ganyan pero baka yan yung kulang for me mm. na extra push kasi hindi rin ako masyado makapag-cosplay walang time kasi, kasi baka yan yung pinaka easy way for oh, me oh kasi alam mo ba nung kasagsagan I I, I think nag-start nagkaroon ako ng drive na laruin yung yung Persona 5 Royal nung toy ko eh, na parang yung nakita ko yung laro ni Futaba tapos habang naglalaro nga ako nag, nag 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 nag, nag search ako ng feeling ko ah feeling ko may mer meron lang akong pera that time kasi wala lang talaga akong budget bumili ako ng Arsen eh yung Arsen tapos yung kay Kasumi ano anong toy line yun ay anong linya hindi ko hindi ko naman tandaan. kasi so, mayroong yung kay Kasumi tsaka yung kay Arsen na, na, na figure Talagang nagsesearch na ako nung napunta na ako ng Amiami -Ami ba yun? Kasi wala akong makita sa ibang ano. Mega house yata yan. Oo, oh, parang ganyan. And kasi yun, nawala rin. Siguro sabi ko, ay baka hype lang ako kasi inilalaro ko siya that time. Pero yun nga, nastuck na rin yung persona sa akin sa ano ko sa sa XMB ko, sa media bar, ano, ano ba tawag dun, sa dashboard ng ng PS5. And mm. 'di ba, balak, balak, din natin gawa ng episode yun, Norvin ang tagal na. Um <laughs> okay. wal, wala eh, parang gusto kong Siguro siguro ito siguro ta-try ko uh, itong itong ano, atong December kapag na-release na yung yung full cast ng ng Nendo na in order ko pre-order ko baka yon baka yun yung magbalik sa akin Ayoko din naman siya talagang pilitin alam ko commitment pero yung commitment ko ay nasa ibang game pa eh kunwari ito Sea of Stars salukin ko yan yung Spider-Man right Sino Blade tapos may meron pa tayong um, yung Super Mario kapag na-hype din ako doon ngayon um ang ang ang, ang colorful kasi niya tapos baka ang saya lang ah, na, na share dun sa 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 GC natin ng, ng TGS pero yun ano pa ba um sabi ni Norvin itapon mo yung laruan mo I, agree agree 100% yung yung peke eto <laughs> <laughs> lang naman yon binili ko to ng toy kasi naghahanap ako ng souvenir sabi ko wala akong nabiling toy gusto ko may mauwi man lang ako kasi syempre wala eh. Uh -huh. Pero kailangan mo ka nang mag Pero clarification lang ha. Baka kasi, mm -hmm. di ba, kailangan, kailangan ng disclaimer, no? Hindi tayo nag-ano, you do you. Kung, kung peke yung laruan nyo, dyan kayo masaya, go. Di ba? Pero si Yvette kasi yun, may, may ability naman yun to purchase. <laughs> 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 Hoy, gina- sabi ko nga, ginawa ko lang souvenir ng toy con, di ba? Ito yung toy con na pumunta ako ng Pilipinas tapos oh, nangyay kayo. Okay lang ba? <laughs> Ability to purchase. Mali ba yun? Mali ba yung ano ko? Hindi <laughs> <Ayun> naman. <laughs> Sarap. Pero, Kaya pero baka yun nga, yun yung, uh, baka yun nga yung pwedeng magpabalik sa akin. Kaso kasi wala talaga akong space. Yun din yung isa kong problema. Saan so, pa Sa ikit? Saan so, pa nalagay? Diba? Tapin mo lang. Diba? Tapin mo lang. Ako. Hindi ko alam kung na-share ko na sa ito event. Na-share ko to kay, kay Norvin eh. Meron akong ano, meron akong, ang tawag dito, parang, tina, parang siyang tinatawag ko siya ng magic beans or parang ano ka siya, sanctuary ko siya or parang signal fire ko siya. Yeah. Siya yung call of friend ko. Meron akong mga laruan na hindi ko dinedisplay na mga ano, mga plastic model. Yun yung ano ko, yun yung parang pag super back against the wall tapos parang feeling ko depressed ako or nata yung anxiety. Nilalabas ko yun tapos inaassemble ko siya. Meron akong ganung laruan eh. Meron akong mga laruan na talagang reserved siya na hindi ko ina-unbox. I-unbox ko lang siya pag kailangan kailangan ko kasi merong ano 'yun eh, merong parang nag parang inaano niya, parang pinipik niya yung happy hormones mo pag habang nagbubukas ka. It has, you will feel mm. ano immediately better after unboxing that specific toy. Wala lang. Hindi ko alam kung meron kayo ganun guys, kung meron din ngayon ganun share niyo. Super curious ako sa sa ganun. Um, yun, ano pa ba? Wala na akong maiisip na ano na jump off dito sa sa mga topic natin na napag-usapan. Rekindle your love for your video games. Ang pinaka nag-resonate talaga sa akin is yung mag-try talaga ng wag ka, huwag ka mag parang same genre yung sinabi ni mm. ni Edgy Web no. Kasi ma-burn ma out ka talaga eh. Di ba? Ma out ka talaga. Ugry. Eh. Tsaka ang hindi lang medyo again napag-usapan napag na rin naman natin kanina is yung pag bumabalik sa old games, talagang makikriticize mo eh. And, hindi na kaya eh. Y y yung sa Snake Eater, putang ina. Maganda. Nanalakot nyo ba yung Snake Eater? Maganda. kuya ko. Maganda kasi yung story niya talaga. Maganda. Pero kasi yung controls, putang inang yan. Ba't naman ganun? Ang hirap. Kita ko nga yung struggle mo na nag-stream ka eh. Tapos ano, talo inip. Hindi <laughs> na ah. nag na Laging alert eh. alert ng alert eh. ginawang, ginawang uncharted yun. Oo, sabi, pwede bang rambo to? Pwede bang harap a <laughs> uh, Pero, yun, um, I think siguro, yan ko na yung, yung episode dito mabilis lang. No? Hindi ko na-expect na mabilis lang kasi madadaldal tayo. Pero, sabi ko naman, pipigilan, pipigilan ko yung sarili ko dumaldal. Um, ano siguro yung ma advice nyo sa, sa mga tao na nakakaramdam ng, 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 burnout? Kung meron pang hindi nabanggit dito or hindi pa um, na pag-usapan. Unahan ko na siguro, no? Na parang uh, uh, ma may impart ko sa mga tao na nakakaramdam ng ng burnout, nakakaramdam ng parang hindi na nila yung uh, love, yung love for video games parang hindi na nila mahanap. Um, nasabi ko kanina, ako, yung approach ko sa sarili ko is commitment talaga. Pero gets na hindi siya talaga mag-work sa lahat ng tao. Siguro parang minority lang yung ganong tao gumagawa na uh, video game as a commitment. Pero ang masasuggest ko sa inyo is just let it be. Kung, kung, kung hindi nag-click sa'yo yung video game ngayon, huwag niyong pilitin. Hayaan niyo lang. Feeling ko ang yung rekindle dito sa tanong na to, kasi nabasa ko siya sa Reddit eh yung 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 tanong na how to re rekindle it's not parang, uh, parang parang hindi siya a matter of how eh parang kung ano eh kung ano yung magi-rekindle eh 'di ba parang possible na pa ay sabihin to kasi baka ano baka nagbubuhat ng ano ng, ng bangko no pero meron kasi nag-message na parang dahil sa TGS bumili siya, bumili siya ng, ng PlayStation 4 tapos naglalaro siya ulit ngayon si si Lance Lance para salamat sa iyo no <laughs> nakakatuwa 'yun, nakakatuwa. Baka ganun. Baka may ganun. Baka hindi ko sinasabi na TGS yon pero baka meron kayong kwentuhan, random na nag-inuman kayo ng barkada nyo na pagkwentuhan niyo yung video games. Baka 'yun yung mag sa sa love nyo for video games. So siguro ang pinaka-advice ko sumatotal total sa kadaldalan ko is 'wag niyo itanong kung paano. Siguro hayaan niyo lang and baka eventually dumating yon kung ano man yung magpapabalik sa inyo, yung yung, yung curiosity niyo sa video games. Yun. Yun yung, yun yung, ano, yun yung sa akin. Kayo ba, meron ba kayong gustong idagdag na sa tingin yung magpapabuhay sa love for video games? Ano, dagdag ko lang dun din sa sinabi mo na agree ako dun sa wag magpa-pressure sa mga taong sinasabing hindi ka na gamer kasi hindi ka na naglalaro, ganyan. Uh, -huh. Sino ba yan? Um, take it your, parang go with the flow, parang take your time kung talagang hindi talaga siya nag-resonate, edi hindi. Kasi like, for example, um, again, example ko na naman yung kuya ko, di ba? After namin manood ng Distant Worlds, ayun, nag siya ng FF8 ngayon. Nice! Pinilit niyang isingit sa schedule niya na, nice. siyempre, nurse, tapos nag may anak. Pero tinry niya na mm. ngayon, nag siya ulit, di ba? Parang, may mga bagay talaga na kahit anong ano, anong pigil mo or kahit hindi mo bigyan ng time, babalik at babalik. Ang eh. ganda niyan, putang diba? ina. Oo. Feeling kasi ko nga, para... feeling ko, feeling ko. Ako, 'di ba? Ako na mismo eh, tagal hindi ako na pinapressure ako nila just na parang Hoy! hindi naman pinapressure ha. Pero eto, on my on my defense naman just na ah. napa pressure talaga ako nung sinasabi niyo no, oh, may ano may host ng video game podcast, di naglalaro. Tapos parang na-pressure din ako nung nag-usap tayo that time na sabi mo, ako nga, ano eh, kahit one hour a day mm. nasisingit ko eh. Parang commitment yon Although alam ko naman na hindi yun yung ano mo, yun yung intention mo. Mm. Pero ganun kasi yung dating sa akin na parang, shit, siya nga eh. Ano, sobrang mahal niya yung video games mm. na nakakapag-alat siya. Bakit ako hindi ko na ba mahal yung video games? Huwag kayong magpa-pressure sa ganun na parang, hindi eh, hindi talaga eh. Ah. Kasi mas mahirap 'yung pinilit kaysa sa ginusto mo. Nung nung lumabas 'yung 16, wala namang pumilit sa akin eh, na uy, laruin mo. Sariling choice ko 'yun na ah. this shit kailangan ko kahit hindi ako mag-gym, kahit hindi ako manood ng anime, wala akong pake. Mm. Kailangan ko malaro 'yung 16. Babalik at babalik 'yun, guys. So, Totoo. 'yun lang. Ang ganda nan, ang ganda nan 'yung sabi mo parang. Ano ba 'yun 'yung ano ba 'yung kasabihan doon? Alam ko corny and cliche, 'yung parang In, Kung parang, para sa iyo babalik talaga hindi ikaw yung maghahanap, parang siya yung maghahanap pabalik sa iyo. Yung parang ganung uh -oh. yung, yung vibe. Mm. Sana all. <laughs> Norvin. Wala ka jowa ka na ba? <laughs> <laughs> para in love na in love ka ngayong episode na to ah. <laughs> <Ang tado>, wala. <laughs> <laughs> just laughing kana just. Wala gago. Sino? Wala. Luke. <laughs> ano? Wala. Sige. Anyway, ano, eto siguro ang isang importante siguro is yung tinanong mo na gamer pa ba ako or yung even yung thought na rekindling yung mm. love mo for video games. Kasi bakit ka napatanong? Mm. Kasi may, may mga tao na binebenta na lang yung mga console nila, binebenta na lang yung mga laro, I guess yun yung ano, yung talagang nag-quit na sila on gaming. Pero yung even asking kung gamer ka pa ba, I think, yun yung siguro spark. Kumbaga, parang ano siya, ember siya na maliit na, mm. na fire sa, sa'yo na gusto mo maglaro. Kaya lang, may mm -hmm. other responsibilities ka pa. Yung other is community or yung mga tao sa paligid mo kasi malaking factor yon Sige, hindi ka na naglalaro, wala kang time. Pero yung mga nakikita mo sa feed mo, yung mga nakakausap mo, oi mm. hey, puta, sobrang ganda ng FF16. Maano ka eh, ma-may entice ka anong meron dyan? or mm. let's say yung kakarilis lang di ba Spider-Man 2. Kahit hindi ka let's say hindi ka Marvel fan, DC fan ka yung ganun. Mm. Pero yung mga ganun na thing na sinabi, it supersedes daw yung mga previous na yung un unang dalawang Spider-Man game. ma, ma curious ka eh ikaw bilang gamer, gusto mo ma-experience din yung ano yung kumbaga halimbawa ngayon sa season ng life mo. Hindi okay yung ano yung mental space mo, hindi okay yung nangyayari sa buhay mo, pero may nakita ka sa feed na ano, okay yung <laughs> again parang overly selling yung FF16, no? Pero may PS5 ka. lalaroin mo siya eh kasi parang gusto sige mag-escape muna ako dito, sige, maglaro ako. So, again, yung, yung first point ko, yung, yung ember na yon tapos yun na kung ano yung kinokonsume na content, yun yung mag, talaga magsaspark sa'yo eh. Again, hindi rin ako naniniwala dun sa kailangan kang pilitin to something dun sa gaming. Darating yan eh. Kasi kahit naman ako, hindi rin ako araw-araw naglalaro. Pero, ano nga eh, dumating ako sa point na ganun yung sinasabi ko kaninang feeling na parang nalulus ko na yung sarili ko, kailangan ko maglaro ulit. Hmm. Ang na-discover ko, FF16 may nagpahiram sa akin. Ilang yung, yung sinabi sa, ano, hindi ako fan ng Final Fantasy, mm. pero best game ko ang FF8. Yung ganun. Kasi yun lang talaga nalaro ko sa mainline eh. Tapos yung, siguro, yung FF7 remake, hindi naman naging ganito yung impact sa akin. Kasi, again, siguro, for the record na lang din, yung FF16 parang love letter sa akin ni Square Enix eh. Napunta mm. maganda ang Final Fantasy. Yun talaga yung naramdaman ko dito. Dito sa FF16. So, ito yung nakapagparekindle ngayon sa season ng life ko, itong FF16. So... Ayan, kaya balik tayo doon sa pirata para ipapa-jailbreak ko yung ano ko, yung Vita ko para malaro yung FF10 kasi ayun, habang nilalaro ko yung Crisis Core. So ayun. So again, 'wag niyo pilitin community and ayun, just by asking yourself na kung gamer ba ako, okay na 'yun. So, ba, may ano kasi dito na ano, na FF10. <laughs> Pero pang PS4 nga lang. Sumasya sa Vita? Gusto ko i sa Vita muna eh. <laughs> ah, sige, sige. So, mag, -mag <laughs> ba lang ako eh. lang mabilis doon sa sinabi mo yung the fact na nagtanong ka, no? Yung parang how how to rekindle. Parang sa relationship pa rin yan eh, di ba? Na parang uh, merong kang drive or effort to fix or parang ayusin, mm -hmm. di ba? The fact na meron kang ganong effort. Or can we talk? Yung ganong kasimple lang, di ba? Parang meron kang… Mar- ka ng baby step, eh, to, to-, fix, di ba? Unlike dun sa totally wala kang pakialam dun sa nakakamdaman ng, ng partner mo o dun sa love mo mm. for something, right? The fact na nagtanong ka how to rekindle, meron kang ano eh, meron kang parang effort talaga eh, di ba? So parang good siya, uh, ang, ang ganda nun. Pero, kasi napanggit mo, hindi na, hindi, napanggit mo yung FF16 and actually, bala ko talaga tong gawan ng ano ng, ng episode rin. Um, parang, part two. Kasi so, parang feeling ko hindi ako, hindi ako ganun kasatisfied sa first name dahil ang dami kong nakalimutan. Ang dami kong gusto pang i-discuss. Kasi usually ganun eh. Kahit nagno-notes na ako sa sarili ko, pag nandun naman Sino na mo kasama mo nun? Si, si Kuya Ball? Si Kuya si boy si Daddy oh, Player si, mm -hmm. si Raiji. <laughs> Siniraan eh. <no>? Hindi. <laughs> sa, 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 sa akin, sa, sa... sa, sa... sarili ko parang kahit kahit ngayon eh parang feeling ang dami kong nakakalimutan e, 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 every recording naman kahit nagte-take notes ako parang meron akong naka, meron akong naaalala ay sana na tanong ko to sana na discuss ko to after ng recording niya and feeling mm -hmm. ko yung FF16 is ang dami kong andami kong ganun pero di ko alam kung magma-materialize siya Siguro tanong ko na lang din muna dito. Okay guys, spoiler alert ha. Mag magkukwentuhan lang kami sa Final Fantasy 16 ng mabilis lang. Parang pa, pa out ko na lang din naman to. Uh -huh. Mabilis lang. Kasi, so kung hindi nyo pa nalala ko yung FF16, huwag nyo itong pakinggan. Spoiler to. Okay? Uh -huh. Okay, game. Okay, sino, sino para sa inyo, sinong buhay doon sa ano, sa ending ng FF16? Okay talaga oh, okay, na, sa oh, ta. oh, game na. Okay oh, na, okay game na. Feeling ko buhay si Joshua. Mm, magandang discussion to. Sige. Bakit? Feeling ko buhay si Joshua. So si Clive yung patay para sa iyo. Oo, oo. Bakit? Yung book eh. Okay. Yung book sa dulo yung napinakita eh na parang kue, parang Kumbaga, yung story na nilaro natin, point of view pala yon ni Joshua na retelling kung aning nangyari. Parang okay. ganun yung pagkakaintindi ko sa ending ha. Mm -hmm. Hindi ko sure, correct me if I'm wrong. Baka kailangan ibang episode to. Talaga, Baka may ko ka na naman yun. <laughs> <laughs> I'll go. Okay, Narvin. Ito, kung sa ano man lang, point of view man lang, I think si Clive yun. Kasi di ba nung nung after ng mother crystal na 'di ba no nasira na siya na um, inago si Clive doon sa shore ah uh -huh. may mga sinasabi pa siya yung sa ano ba to Metia yung ganyan. tapos nakatingin doon si nakatingin din si Jill uh -huh. doon sa Jill nga ba din doon sa ano sa Metia din nawala na pero uh -huh. after kasi noon nung umitim na nagsalita pa din si ano eh si Clive So bakit hindi si Joshua kung siya yung buhay kung point of view niya. So narrator ngayon si ano si Clive. Second point is si Tom Si Tom binigay niya yung parang ano ba to? Yung quill. Quill, quill kasi mm. ano eh, sa side quest binigay niya yon. Tapos oh, magag mag hindi ko natapos yung mga side quest. Baka isang bagay yon. Sabi niya okay. ma magagamit niya yon. Tapos si si Joshua yung third point ko si Joshua. Sinabi niya rin kay ano eh, kay Clive na baka pwede mo nang ihang up yung sword. Baka ibang, ibang weapon na yung gamitin mo. Pen, mm. yung ganun. Tapos, si Clive din kasi, siguro napag-usapan din namin to ni Jazz na si Clive kasi ano eh, ayaw niyang ano eh, ma siya eh. Di ba nga, tinake on niya nga yung name ni Sid. Mm. So, dun sa book, tinake on niya rin yung para malive yung legacy ni, ano, ni Joshua. kasi mm. Si mahal niya yun eh. Mm. Cool. Find the flame. Ayan, lalaroin ko ulit. <laughs> Ako na. <laughs> Sige yung side quest. Okay lang ka. Dagdag, <laughs> <laughs> ang, nasabi na lahat na ni Norvin I think na, na ganun din naman sinabi ko sa spoiler cast namin nila DP1 nila kay nila Kuya Balls pero ang dagdag ko lang doon is yung kung maalala nyo yung narrator sa so umpisa si Clive yun eh mm. yung parang this is a story began ganyan ganyan tapos dun sa ending mm -hmm. siya rin yung tumapos nun eh siya yung mm -hmm. rin yung last na nagsalita na parang basta may sinabi siya doon hindi ko na maalala yung verbatim pero nagsalita ulit yung nagsalita ulit yung narrator. Yeah, this is Final Fantasy. Uh -huh. <laughs> <The joke. laughs> Pero wait lang, bakit umiyak si ano, si Jill? Sino yung naramdaman niyang namatay? Um- umiyak siya, 'di ba? Pero meron meron certain piece after nun, nung nawala yung kulay red. Kasi 'di ba uh -huh. parang ang ang story yung kasi doon. Uh, -huh. uh yung story correct mo correct mo ko Norvin. Kasi ang story ng about nung sa red is parang you can interpret it as parang finding peace in a certain na in, a way na hindi peace kasi namatay siya peace kasi buhay siya tama mm eh, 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 anong, anong thoughts mo sa bandi ko na explain ng maayos kasi yun yung yun yung yung same na tinitingnan nila nung batas le mm -hmm. mm -hmm. kailangan ko pa sa laro ulit mas bothersome yung mas bothersome yung howl sa kanya ni, ano, eh, ni Torgal eh. Mm, yun nga yun. eh. Pero kasi, kasi di ba? Si Torgal eh, di ba? Ang ano eh, I mean, ang pinaka-master niya talaga, si ano, si... Si Joshua eh. Si, si, si Jill. Jill. Ah, si Jill pala, sorry, sorry. Oh, ah, si Jill. Oh. Kasi di ba yun nga yeah, eh, an, an, Ice Wolf ba siya yung gano'n? Frost Wolf hmm. pala. Tapos si, ano, si Joshua. Hindi ko rin alam eh. Baka normal din naman siguro. Isa, isa sa amo niya eh. Trifecta yes. din eh, di ba? Pero may isa rin doon hindi mo at uh, nabang si Raiji naman yung nagbanggit nito. Na may line don si Joshua doon sa parang pinatransfer transfer na niya yung ano yung Phoenix kay ano kay mm -hmm. kay live na yung Phoenix is walang power to revive. Meron lang asin, asin to na, -revive na siya di parang power to revive na siya. Hindi parang hindi ko alam kung yun yung oh, okay. yun yung logic doon pero parang ang ang line is ano meron na siyang power to rejuvenate or parang to heal hindi hmm. para magresurrect. Pero, yun. Ang, ang, one thing's for sure, I think, dito sa ff 16 is magkakaroon siya ng DLC. Um, mm. Most likely, baka Leviathan. Hindi ko lang ang ito lang ang hindi ko ito lang ang hindi ko mag, feeling ko magugustuhan sa ano sa FF16 no. Kung magkakaroon ng ng pagiging definite kung sino yung buhay. Feeling ko maganda yung mm. F yung ending ng FF16 kasi mayroon siyang discussion eh. Kung kung ikaklaro siya ng Square Enix through let's say Um, Corny na, ganun. Oo, makukorny na ako, pare. Paano K kung si Jill yung bida, ganun? Okay lang, kung, uh, kung sa DLC. DLC. okay. Oo, okay lang yun. Ayoko, ayoko din na parang DLC na, yung usual na ginagawa sa DLC, yung nangyari within the game. Yung parang katulad yung mm -hmm. sa FF15, di ba? Point parang, of view ni ano, ganito. Oo, na parang well, uh, yung off-cam sila. Ito yung nangyari off-cam. Ay ayoko nang ganun. So, hindi ko alam kung paano yung gagawin yung kay Leviathan. And sana hindi, yung, yung DLC rin is hindi something na parang i-clarify kung sino talaga yung buhay kung si kung si Joshua or si Clive. Ayun ano eh. I think mm -hmm. isa sa, isa, I think isa sa reason kung bakit ang ganda ng FF16 is yung ending niya tapos vague, vague siya in a sense na makakapag-create siya ng, ng discussion ng katulad ng ginagawa natin ngayon kung sino yung buhay. Mawa, okay. Mawawala siya kapag sinabi kung sino yung buhay eh. Mm. Sa so DLC. An ano ang thoughts niya doon? Agree naman kasi siya, siya sa ano? Go. Go sorry, sorry. Mm. Uh, wala go akong ganitong thoughts ang immediate thought ko lang talaga is patay si Clive. Siguro kasi hindi ko din pinakinggan yung spoiler cast mm. nyo. Or baka din siguro kasi parang ni-rush ko lang matapos yung main story. Hindi ko na binalikan pa yung mga side quest. Side quest. Mm. -hmm. mm -hmm. Pero siguro kung nagkaroon ako ng side quest na, na yan, yung kay Tom and, uh, and, and all, parang siguro baka may ganun akong drive na. Mm. Hindi, buhay si Clive. Tsaka actually may nabasa ako sa Reddit post na parang sabi nga din, buhay daw si Clive. Mm. Kasi parang sa beach scene, may pinapakitang ano, something na nagtaturn into dust, pero hindi naman daw yung buong katawan and all. Ewan ko. Mm. Hindi ko sure. Anyway. Pero pagdating sa, yes. ano, pagdating sa DLC, DLC ayoko din ng may definite. Mm. Mm. Although, eto pa, isa pang hindi ko nalaro. Na, hindi ko nalaro yung mga DLC ng Fifteen, actually. Mm. Kasi nilaro ko siya ng vanilla, tapos pinlatinom ko na, na rin yung vanilla. So parang nawalan na ako ng amor mm -mm. Laruin yung DLC. Parang for me, tapos na yung story. Hindi ko na siya kailangan i-revisit. Pero, yes. yun. Kaya medyo zero ko. Wala akong, wala akong maisip na idea in terms of DLC ng 16. Pero yun nga, sana walang definite na sagot kung sino yung buhay. Yes. Ikaw, Narvin. Ano ba? Nanood ba kayo ng Breaking Bad? Ako, okay, oo. Hindi. Okay lang na ma-spoil ka, Ibet. Hindi. Hindi lang. Di, makakalimutan ko A naman ano yun. To? Ay, hindi, din, kaysa ano to? Eh, kayo din kayo sa lang na nakikinig na baka ayon yung ma-spoil sa ano sa Breaking Bad. Bra breaking Bad. <laughs> oh, <laughs> yung yung sa last season naman, yung uling episode, may ganong effect din siya eh. Kung buhay ba o patay si Walter White. Mm may ganun discussion eh. Para kasing maganda ni, di ba yung series? Pero nung El Camino, yung movie, ha, siguro o. ito na yung, eto na yung DLC, kinonfirm doon. Kasi may balita doon eh. Parang it doesn't take away doon sa kagandahan ng buong series. Pero ang corny na eh. Ang corny na nung movie. Or kumorny na yung siguro ending na kasi may discussion na buhay pa kasi ano yun, may police daw na chinecheck yung pulso ni Walter White. Tapos um, chinecheck pa kung, basta ano, may, may mga evidences na buhay pa daw, na instead na patay na si Walter White, parang ganun. Tapos, yun lang, gusto ko lang sabihin, sige, kung i-compare dito sa FF16, I think kung magkakamero ng ganun, pangit yung DLC. Tapos, i -re recommend namin siguro in the future episodes kapag nangyari yon. Huwag nyo laruin yung DLC yung nalang main game. Kasi maganda na siya eh. Hmm. Ganun yung ganyan niya. Parang 10 na. Oo, parang si El Camino, huwag yun ang panoorin kasi corny, ganyan, ang pangit, yung hmm. Totoo. Oh. Patay si Tidus. Huwag ganun. Wag yun ang Oo, ano, oh, yun na. Huwag yun laro yung 10 dash 2. Okay na yun. Nagkaroon pa ng 10 dash 3. <laughs> Nabuhay <Sarong>. pa. <laughs> ang ina. Hindi baka move on. Move on na. Lods. Um, yun. Maraming maraming salamat sa sa lahat ng nakinag-guys, sa lahat ng nanood. <laughs> <laughs> Napunta sa FM16. Um, anything to promote? Shout out. Go ahead, Norvin. Ayun lang. Kung gusto nyo mag-extend yung pagmamahal nyo sa video games, sa lalo na sa PlayStation, welcome na welcome kayo dun sa group namin yung PlayStation Trophy Hunters Philippines. Ayun, check out. Kasi madaming features doon. Like, yun, kung gusto mo i-rekindle yung love mo mas maririkindle dito kasi ang lulupit ng mga tao doon, mga nag-100% ng games, dami-dami -dami nilang nilalaro, yung ang daming ano to, different genres. So ayun, search nyo lang sa Facebook yung PlayStation Trophy Hunters Philippines. So inlang lang. Lagay ko yung link sa episode kasi alam ko tamad kayo mag-search para isang click lang. Um, <laughs> Yvette, anything to promote? Shoutout, go ahead. Guys, mag-subscribe na kayo sa aming YouTube channel, the Ara Ara Channel. Tapos, ano na, um, weekly release na kami ng podcast episodes. Gagawin ko na siyang every Sunday kasi napapagod ako sa every Saturday. <laughs> Nakakabos ako ng oras sa editing. So, gagawin ko na lang siyang Sunday. Pero, ano yon YouTube version. Pero kung gusto niyo makinig sa Spotify, Apple Podcast, every, ano siya, Tuesday, 4pm Manila time. Ano yung mas advanced? YouTube. Yung audio, ver- audio version? Ay, YouTube. ah, YouTube. Akala. YouTube version. Siyempre, doon tayo, ano eh. Charot. <laughs> so, <laughs> yun. Yun ang ating main platform. Mag-subscribe kayo guys. Nagay okay, ko yung link sa description ng episode na to. And every Sunday, um, 6pm, TT, kasama ko si Suzanne, Zane, si Kuya Pauls, si... Si Owa, pabalik na siguro. Hindi ko alam kung December or ano or ngayong November pero let's see final form um yun kung gusto nyo rin supportahan yung TGS at yung lahat ng content na ginagawa ko eh, uh, meron din ako every Friday na parang personal story diary audio diary ano matawag dyan uh, um, iba't ibang klaseng topic kung ano lang maiisip ko next Friday ulit available siya sa Spotify at maraming maraming salamat sa 25 na Patreons at sa ating mga executive producers na sila Sands, sila Lance, sila Mike ng Xcore Gamer, si Ayam Mako, si Mark De Vinagracia, at si Yvette Zuzane Solevilla ng Dararal Web Channel. Maraming maraming salamat sa inyo guys. So, <laughs> yun. Dito ko natapos yung episode. Maraming maraming salamat sa pakikinig at sa panonood. Hanggang sa susunod na episode ulit. Bye! The Game Silig Show is fan-supported at patreon.com slash The Game Show. The following names are current supporters and I'm eternally grateful for your kindness, support, and generosity. Sands, Lance, Mike Rubio ng X-Core Gamer, I am Maku, Mark Divina Gracia, Yvette Solivilla ng The Ara, Ara Channel, Franz Galapon, Arnel Pableo, TJ Balyares, ng Backlog na naman, Budolcast, Big Chungus, Selves, Frederick Alex Soriano ng Late na Gamer, Mar Valencia, Bay Ian ng Master RCB, Tess Makalanda, Ray Anthony Rivera, Benson Santa Ana, Kuya Benny, Hedzel, Macy Balyares ng Casual Gamer vs. The World, Hey Kiko, Leo Cavite, Luigi Tumulak, Chaline Rivera, Mac Develance, and Edgy Weeb. Maraming salamat sa inyo guys.